Uh, the meeting of the Committee on Health of the Commission on Appointments in the second regular session of the 19th Congress is hereby uh, called to order. Uh, the Secretary of the Commission on Appointments uh, is directed to call the uh, roll. The Honorable Officers and Members of the Committee on Health, Vice Chairperson Representative Virginelle G. MD, Members, Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, Senator Francis Chis G. Escudero, Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Representative Albert S. Garcia, Representative Greg G. Gasataya, Senator Risa Ontiveros, Senator Loren Legarda, Representative Oscar Oca G. Malapitan, Senator Imee R. Marcos, Senator Grace Poe, Representative Blani Mercado Rebilla, Representative Jordin Jesus M. Romualdo, Representative Manuel T. Sagarbaria, Senator Francis Tol N. Tolentino, Senator Cynthia A. Villar, Ex Officio Members Vice Chairperson Representative Ramon N. Guico Jr., Majority Floor Leader Representative Luis Raymond L. Ray F. Villafuerte Jr., Assistant Majority Floor Leader Senator Joseph Victor G. Ejercito. Ooh, ito. Assistant Majority Floor Leader Representative Rodante D. Marcoleta. Minority Floor Leader Senator Alan Peter Compañero S. Cayetano. Assistant Minority Floor Leader Representative Jose Gay G. Padernos. Assistant Minority Floor Leader Representative Johnny T. Pimentel. The committee chairperson is present. With uh, 11 members present, including the chair, the existence uh, existence of a quorum is hereby uh, declared. Uh, we acknowledge the presence of uh, Senator uh, Cynthia Villar, Senator Arizon Toberos, Senator J. V. Hército, Congressman uh, G. P. Padiernos, Congressman Zagarbia, uh, Congressman uh, our majority floor leader, Congressman Elrey Villafuerte, the vice chairperson congressman uh, Ramon Guico congressman uh, Rodante Marcoleta uh, our uh, assistant majority floor leader and uh, congressman Johnny uh, T. Pimentel and uh, congressman Greg Gasataya. good morning uh, ladies and gentlemen under consideration of this committee is the ad interim appointment of uh, Secretary Chodoro Javier Herbosa, Secretary of the Department of Health, may we request the appointee to come forward and uh, take his uh, designated uh, seat. May we now hear uh, Secretary uh, Villarica's report on the status of the jurisdictional uh, requirements in compliance with the new rules of the Commission and the rules of the Standing Committee and other relevant information about the appointee. Thank you, Mr. Chairman, Your Honors. The Commission on Appointments received on 8 June 2023 the ad interim appointment of Mr. Teodoro Javier Herbosa, a Secretary of the Department of Health, and was referred by the Chairperson of the Commission, Senate President Juan Miguel Migs F. Zubiri, to the Committee on Health for its appropriate action and even date pursuant to section 16, Chapter 5 of the new rules of the Commission. Likewise, the said ad interim appointment was published on 14 June 2023 in two newspapers of general circulation: the Manila Times and the Manila Standard, and broadcast over PTB4 station on 13 June 2023 at 6:35 p.m., pursuant to section 2, Article 2 of the rules of the standing committees. Mr. Herbosa has complied with the submission of the mandatory documentary requirements on 8 August 2023, as provided for in Section 24, Chapter 6 of the new rules of the Commission. No sworn opposition was filed on the subject at interim appointment. That is all, Mr. Chairman, Your Honors. Thank you, uh, Madam Secretary. Can you please uh, administer the oath of, uh, to uh, uh, Mr. Teodoro uh, Javier Herbosa? Secretary Herbosa, please rise and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? So help you God. I do. Mr. Chairman, the appointee is now under oath. Secretary Herbosa, you may now proceed with your introductory statement. Thank you, Mr. Chair, honorable members of the Commission on Appointments, fellow public officers and civil servants, beloved colleagues, esteemed partners, mga kababayan, isa pong maganda at malusog na umaga po sa ating lahat. Firstly, I'm deeply humbled and honored to be invited by His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. to serve my countrymen and steer the direction of the health sector by his side. It is also a great privilege to be back in the Department of Health, an institution I have worked for a number of years. Indeed, the responsibility to safeguard the health of every Filipino is an honor and that fills my heart with a sense of purpose and duty and a reflection of my life and life work and commitment to the Filipino people i truly understand the president's priority for this country lies in in the constitution's values to uphold the health and well-being of every filipino as a fundamental right which also aligns with his broader vision for a bagong pilipinas it is this tall order that i anchored my vision for the health sector in the next few years the collective success in overcoming the pandemic, a time when our resilience was tested like never before, is a testament to what we, have, uh, we can achieve in the health sector. It is a testament to the power of our unity. I envision the same commitment will enable us to transcend and do transformative change as we navigate a post pandemic era, a new phase in our journey towards a healthier Philippines. I am cognizant that the challenges that the health sector is currently confronted with beset with the triple burden of diseases, namely communicable, non-communicable, and emerging diseases, a fractured and fragmented health system, an overburdened, unsatisfied, migrating workforce, lack of and poor access to health services in the grassroots, economically crippling healthcare costs, unavailable preventive, promotive health services, and many more. These realities are the challenges I must face with courage and with recognition that collective action contextualized to each setting and concern supplemented by strong collaboration from all stakeholders is the most plausible option and the course of action I have to take. Therefore, with this realization and aligned with the President's direction, I have shared my eight-point action agenda to the Department and the health sector. With the tagline "Sa Healthy Pilipinas, Bawat Buhay Mahalaga," it is not a slogan but a pledge that an assertion that health is a fundamental right for every individual, not a privilege of some. It is a pledge to make universal health care with primary healthcare at its core, not just an abstract concept about a tangible reality, performed and executed by every stakeholder and every healthcare worker, and experienced by every Filipino. In our health promotive settings, in our primary care centers, in our clinics and our hospitals. Drawing the inspiration from the Universal Healthcare Act and aligned with the Philippine Development Plan of 2023 to 2028, the eight-point action agenda intends to capture the aspirations of Bawat Pilipina, Bawat Filipino, Bawat Comunidad, Bawat Healthcare Worker at Institution, with Universal Healthcare's guiding principle at our end, it calls for One, bawat Pilipino ramdam ang kalusugan. Two, ligtas dekalidad, at mapagkalingang serbisyo. Three, teknolohiya para sa mabilis na serbisyo. Four, handa sa krisis. Five, pag-iwas sa sakit. Six, ginhawa at sa isip at damdamin. Seven, kapakanan at karapatan ng health workers. At eight, proteksyon sa anumang pandemya. Among all this, in my Uh, tenure, I will prioritize three actions in primary health care. One, ending tuberculosis in the Philippines. Two, reaching yearly 95% fully immunized child nationwide. And three, decreasing malnutrition by as much as 50%. More importantly, we need to care for our healthcare workers. Mr. Chair, during the COVID-19 pandemic, a special advisor of the National Task Force Against COVID-19 I witnessed firsthand, and at the front lines, how it was to lose my colleagues and friends at the front lines of the fight against this new virus. I had a constant fear of losing my own wife, an anesthesiologist, and a daughter who was also a medical student at that time. Na intindi ang ang pagihirap ng mga health worker dahil isapo ako sa kanilang hanay na nilbihan at nagalaga ng mga pasyente sa Philippine General Hospital. Alagaan ko po sila, sisiguraduhin nating mabibigay ang kalinga. Ang kailangan po ay sapat na panahon, tiwala at matupad ang mga tungkuling iyon. As I commit myself to put this daunting task ahead of many other concerns, I'm in gratitude for this opportunity for me to serve my country in this important capacity. My life story is just a part of the entire tapestry that make the Philippines great, great again. I am a doctor who serves those in need without hesitation. I will do anything and everything to save lives. Please allow me to briefly introduce myself, your honors. I was born in the summer of 1958 and raised in Hipodromo, Santa Mesa, Manila. I took my pre-med studies majoring in biology at the UP, uh, UP College of Arts and Sciences in Diliman and my medical degree in UP Manila. My first foray into clinical practice was to do surgery, something that I loved, especially when it was immediately spelled the difference between life or death as my field of trauma surgery and emergency care. I got further training in surgery at Tel Aviv University. As a senior surgeon later in my career, I ended up contributing to the World Health Organization Saved Surgery Checklist, a tool that has saved millions of lives because of its quality and safety controls in favor of patient safety. Later, my life work expanded outside the surgical room into finding solutions to the dilemma of populations afflicted with. I was part of the Stop Debt program, which led to a WHO fellowship in emergency and crisis management at the University of Geneva and became a visiting professor at the Malaysia, the University Kebangsaan Malaysia. I was also trained in chemical, biological, radionuclear explosives, or CBNRE incidents at the Aberdeen probing grounds the largest uh, such unit at Maryland, USA. During COVID-19 pandemic, I volunteered and served the country as special advisor of the National Task Force against COVID-19. I've been a doctor for four decades. Now I have joined various societies and organizations to provide the health needs of the Filipino people. To summarize my life, I am a clinician, a researcher, a public health worker, an academician, a social mobilizer, and a civil servant. All my life has been dedicated to the service of the Filipino people. Now I am honored to serve the nation. And so, Mr. Chair, honorable members of the Commission, I humbly bow before Your Majesty of our laws. I hereby completely submit myself to the scrutiny and wisdom of Your Honors. Maraming salamat po sa lahat. Salamat po. Uh, may we acknowledge the presence of uh, Congresswoman uh, Lani Mercado uh, Ribilia uh, ma'am. Uh, she's a very good singer. And uh, of course, uh, Congressman Ordin, uh, Jesus, or JJ na lang. Mas bagay ang Jesus sa iyo, sir. Good morning po. Uh, as Chair of the Senate Committee on uh, Health and uh, as Chairman of the Health Committee in the uh, Commission on uh, Appointments, Uh, I have some uh, few questions for the uh, secretary and some uh, introductory uh, statements. Uh, magandang umaga rin po kay Mrs. Uh, Herbosa, and kay Dr. Jack Arroyo at sa lahat po ng empleyado ng uh, Department of Health. Uh, Ma'am uh, Dr. Grace Ann Herbosa, magandang umaga po. Unang una, naalala ko po lahat 'no, uh, yung ating mga department of health officials sa panahon ng most of them uh, lumaban po kontra sa uh, pandemya no sa covid response natin sila po yung mga nagsakripisyo. salamat po sa inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya hindi po natin mararating ito hindi po dahil sa inyong sakripisyo ilan po sa inyo nagbuwis ng buhay and uh, si secretary Herbosa ay naging uh, partner rin po ng uh, laban sa kontra covid naging uh, advisor po siya ng IATF at malaki po ang kanyang ginampanang papel para sa laban natin kontra covid. Salamat po, secretary. Ako witness po ako dyan. Kahit saan lang po sila lumilipad mismo dun sa mga areas na critical talaga at uh, alos sa uh, sinakripisyo po niya ang kanilang buhay nung panahong yon. Mister Secretary, uh, last uh, Congress Uh, during the 18th congress po uh, sa tulong po ng mga kasama natin dito sa Senado at sa Kongreso we passed Republic Act uh, 11463 or the Malasakit Centers Act to establish uh, Malasakit Centers in DOH hospitals and other public hospitals as you know Mr. Secretary ito pong Malasakit Center ay isa pong one-stop shop kung saan maring ma-access ng mga pasyente ang assistance po mula sa DOH, DSWD, PCSO at PhilHealth. At para po talaga ito sa mga poor and indigent patients at wala pong dapat piliin ito na pasyente. Basta Pilipino ka, dapat po qualified ka rito at karapatan mo po itong tulong mula sa gobyerno. Hindi na kailangan lumabas pa ang pasyente sa hospital at pumila ng madaling araw para humingi ng tulong. At sa totoo lang po, pera naman po ng Pilipino yan dapat po ibalik sa kanila sa mabilis na serbisyo. Mr. Secretary since the DOH is the primary implementer of the Malasakit uh, program. sa inyo po yan eh under po sa inyo nandun po yan sa batas. At sa inyong palagay uh, nakakatulong ho ba ang uh, Malasakit Centers sa mga mahirap nating uh, kababayan at uh, hindi ba napapabayaan yung mga pasyente? Hanggang ngayon araw-araw nakapila po sila dyan humingi ng uh, Tulong. Uh, ilan na ho ba ang uh, natulungan ng na pasyente po sa loob ng malasakit centers? Kasi mandated by law, yung mga DOH-run hospitals ay meron pong malasakit center. Yung mga LGUs naman po, ay pag pumasa lang sila sa criteria set by the law, ay magkakaroon po sila ng uh, malasakit uh, centers. Can you submit to us the data on the patients served through malasakit centers? Uh, throughout the country or uh, per region. At uh, nung panahon po ni dating Pangulong Duterte, naging pulisiya ng gobyerno at ng DOH na walang dapat matanggihan na pasyente na humihingi po ng tulong sa malasakit centers. Kaya nga po, meron tayong mga social workers doon sa loob ng malasakit centers. At ako mismo, pag pupunta ako doon, sinasabihan ko talaga yung mga social workers. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo as chairman ng Committee on Health huwag nyo pong pabayaan yung mga may hirap na pasyente. Yung mga helpless, hopeless na mga pasyente na walang matakbuhan kung hindi tayo pong nasa gobyerno. Yan talagang parati kung pinagbibilin sa kanila. Can the good uh, secretary confirm that uh, this is still the policy of uh, the Department of Health? Uh, can you ensure na walang matatanggihan na pasyente na nangailangan po ng uh, tulong mula sa malasakit na uh, centers? Can you Uh, how can you guarantee this uh, secretary Herbosa? thank you mr chair and honorable members of the commission on appointments last uh, july 11 2023 i issued department memorandum number 2023-235 uh, this is uh, the reiteration of the continuous implementation of the malasakit program and the medical assistance to indigent patient program in all established malasakit center as of now we have over 85 malasakit centers in several public hospitals prior to its establishment ang isang pasyente po pupunta at pipila sa PCSO sa Philhealth sa DILG, sa DSWD para makahingi ng additional funds sa kanilang hospitalization. Sa pag-establish po ng batas ng Malasakit Center, doon na rin sa mismong ospital kung saan sila nakakompine, ay nakakakuha na sila ng pondo at tulong ayuda galing sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Uh, sa lahat ng region po, 17 regions, as of this year lang, itong nakaraan taon, uh, from January to August 2023, 2,666,051 2, 2, patients have been helped by our Malasakit and Medical Assistance Program for Indigent Patients. At ang pinakamarami po dito ay ang sa National Capital Region, almost 607,000, at more than 200,000 sa iba't ibang region. But almost every region is over 100 to 200,000 patients served. Napalaking tulong po ang nagawa ng Malasakit Law at Medical Assistance for indigent Patients sa ating mga mahihirap. At ngayon, pati na rin sa uh, mga mamamayan natin that are financially compromised. Yung medyo may financial challenge, natutulungan din po ng uh, ating uh, programa. Uh, meron na po akong konting correction po. Uh, meron 159 na po no na malasakit centers na po sa buong Pilipinas. At ito po yung uh, kasama dyan sa apat na agencies, no? uh, of PhilHealth, uh, DSWD, DOH and uh PCSO. At uh wala pong DILG doon sir. Kung pumayag si Secretary Abalos na sumali siya, mas mabuti po at makakatulong po ito. I understand you recently issued a uh, department uh, memo memorandum for uh, medical assist, uh, for medical center chiefs nag-issue po kayo ng uh, memo sa mga medical center chiefs stating that all patients must be accorded uh, with available services they need in malasakit centers uh, para po walang matanggihan ng mga kababayan nating uh, may hirap na pumipila po dyan na madaling uh, araw. Uh, can you submit uh, to the committee a copy of uh, the memo? Yes, Your Honor. Uh, next is uh, can you assure us that there is and there will be sufficient uh, funding for the continuous uh, operation of malasakit centers? Yes, Your Honor, there is a continued uh, inclusion of the program in our national expenditure program. Ang malasakit center po walang sariling pondo, It's, it is a one-stop shop and utilizes funding for the for the different programs of agencies inside the malasakit center. Mr. Secretary, would it be better if the Malasakit Centers would have its own uh, funding to ensure uh, sustainability of its uh, operations? Since umaasa nga po siya ngayon sa apat na ahensya, uh, alam nyo, alimbawa, yung pasyente po, nagpa-opera. Di ba meron po tayo under the UHC? Ito po yung uh, sponsor natin at... Uh, ang ating uh, author talaga, primary author na principal author natin, si Senator J.B.R. Sito, siya po ang nakipaglaban niya noon. Ang uh, pasyente po pag nagpapa-opera, may package po yan, di ba, na under the PhilHealth, ito yung sasagutin nila. Unfortunately, minsan po, nagkakaroon ng uh, complication yung operasyon. Kaya lumalaki yung bill na hindi na po covered ng PhilHealth. Uh, at uh, tumatagal ho sila sa loob ng uh, hospital dito po papasok yung uh, pala sakit center at tulong po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno halimbawa yung package 45,000 eh naging 87,000 po yung bill dahil sa komplikasyon diyan po nagkakaproblema yung mga kababayan nating mahihirap so dyan po papasok si DSWD si PCSO at saka si uh, DOH uh, sa sa inyo uh, tulong para makalabas po yung mga mahirap nating mga pasyente. Kaya uh, kaya po itong tinatawag na out of pocket mga pasyente. dyan po uh, tumutulong ang itong malasakit apat na eh ng nang uh, uh, malasakit centers. Uh, ang poste po ng uh, malasakit program ang DOH po. Kayo po yung haligin yan eh. So pakiusap ko lang po sa inyo as chairman ng Committee on Health ay tutukan po ito dahil makakatulong talaga ito sa mga kababayan nating uh, mahirap po. Thank you, Mr. Chair. Tama po ang sinabi niyo. Since we passed the universal health law authored by Sen uh, Senator J.B. Ejercito, we are actually trying to fulfill the mandate of financial risk protection na yung ating mga mahirap, pag nagkasakit at pumunta sa ospital, no balance billing na sila, wala na silang babayaran. At nagtutulong-tulong at ibang-ibang ahensya, kagaya ng PhilHealth ng uh, uh, DSWD, PCSO para mabigay mapunuan sapagkat yung package ng PhilHealth parang sa mahihirap nasa 70% pa lang yung kanyang support value so talagang may butal pa na kailangan uh, punuin ng ibang ahensya. Maganda pong ma-institutionalize talaga itong programa nito para ang lahat ng mahihirap pag naospital hindi na talaga uh, mangungutang or lalapit sa iba pang tao para manghingi ng additional funds pambayad sa ospital. Uh, hindi lang 'yon natutulungan din natin ang middle class sapagkat ang natutulungan din sa malasakit ay ang ating mga ordinary government employees na wala naman silang health insurance kundi PhilHealth. At sabi ko nga, yung PhilHealth, yung support value ay uh, hindi pa 100%. So may malaking bagay talaga ang naibibigay ng iba't ibang ahensya para mapunuan yung gastos. At dahil dito, sa mga pondo na naibibigay, ang ating public hospitals ay eh may pambili uli ng additional medicines, additional supplies para sa susunod na mga indigent patients na dapat tulungan in case of emergency. So napakaganda ng sistema po na natutugon na na ang ating mga pasyente. Ang isang downside lang po, punong-puno na yung ating mga public hospitals. Kaya po tinututukan ko yung pag palakas ng primary care center para hindi na diretso sa ospital pumunta yung mga pasyente at matugunan sila in primary healthcare facilities na uh, magbibigay ng serbisyo kagaya ng laboratory, libreng gamot at consultation para hindi na naka nakapila lahat sa mga malalaking ospital natin that's all your honor May, may we uh, recognize the presence of uh, uh, senator Tol Tolentino, ang ating utol sa Senado, and of course uh, Congressman uh, Oka, malapitan na uh, sir, magandang uh, umaga po. Uh, talking about primary care, no. Pupuntahan po natin ito. Uh, ito na po since uh, you're under uh, oath, uh Secretary Herbosa, uh hinihingi lang po namin, can you guarantee, no? Can you assure the, the public na Uh, you will use uh, all resources po ng Department of Health na tulungan at uh, huwag matanggihan po itong mga pasyente na mga mahirap. Yes, yan po ang aking uh, mandato at uh, yan naman ang aking ginagawa bilang isang doktor sa PGH nung araw pa at wala tayong tinatanggihan doon kahit punong-puno na po ang ospital. So, yan din ang mandatong i natin sa Department of Health na walang i-refuse na pasyente. Uh, para matingnan natin lahat sa uh, ating mga pampublikong ospital. Oh, gamitin niyo po yung lahat ng uh, available uh, funding, no funds ng uh, Department of Health, including ito pong pondo niyo sa mga indigent uh, patients. Can you assure us, uh, Secretary? Yes, Your Honor. We will uh, assure the Commission na talagang tutulungan natin ang mga mahirap at nangangailangan using all the funds uh, given to the Department of Health by the Legislature. Salamat. Talking about primary care, uh, in recent years we have initiated, through the help of our uh, fellow uh, lawmakers, no legislators in the Senate and counterparts from the House of Representatives, the establishment of uh, super health centers across the country. Super health centers are primary care health facilities where, where consultation and minor treatments will be available. This is in line with the Universal Health Care Act. which uh, reiterates uh, the importance of primary care health services. Ito pong super health center na inyong kasalukuyang itinatayo, no? Sa ngayon, uh, ay uh, pwede po dyan, diba, ang itong magpakonsulta, dental, laboratory, x-ray. At uh, kung nandyan dyan po yung primary care, mas maiwas early detection, meaning hindi lumala yung sakit at makakatulong po ito, it will help decongest the the hospitals. Dahil dyan na po yung mga basic, kay primary care. Kaya in line with the government sa uh, konsulta, uh, di ba meron ho kayong uh, programa ngayon sa PhilHealth, ito pong konsulta, uh, tinutulungan nyo nga po yung mga LGUs dito sa konsulta program. So dyan na ho sila magpa-check up, hindi na nila kailangan pumunta ng hospital. Uh, sa pamamagitan nito ay... Uh, may lapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan through this uh, super health center through your consulta program ng uh, PhilHealth since uh, under naman po ito sa inyo ang uh, PhilHealth at uh, sa tingin ninyo itong paglalagay uh, paglalagay po ng mga super health centers uh, across the country ako napansin ko talaga yung mga buntis Nag-anak na lang sa tricycle, sa jeepney dahil napakalayo po ng mga hospitals uh, sa kanilang uh, bayan. Wala silang access sa mga primary care. So makakatulong ho ba ito ang uh, super health centers na mailapit po natin yung uh, serbisyo, itong primary care, consultation at early detection sa ating mga kababayan? Yes, Mr. Chair. Uh, ito pong konsepto ng super health center ay isang progresibong idea na mas maraming serbisyo ang mabibigay. Dati ang health center, parang uh, outpatient uh, doctor's uh, consultation lang or minsan healthcare worker lang. Pero dahil sa programang ito, na nakalagay din sa universal healthcare law, ang primary care facilities at yung primary care benefit package ng PhilHealth, yung tinatawag nating konsulta, nagbigay ng pondo at tinulungan ng ating mga lokal na pamahalaan. Uh, Ganon din yung pondong binigay sa... Sa Department of Health ay itinutulong natin sa iba't ibang areas para makapagpatayo ng uh, super health center na kagaya ng sinabi nyo, merong doktor, merong nurse, merong laboratory test, hematology, chemistry, uh, ultrasound, x-ray, uh, may maternal care, may dental, at sa iba, meron pang... Uh, Dialysis. So ito yung uh, small, medium, and large super health center. Ngayon po, nakapagpatayo na tayo, kumpleto na 53 super health centers sa buong bansa. At meron tayong 238 ongoing projects na matatapos soon. At uh, meron na rin tayong ready to be awarded about 307 units pa na super health centers sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Tuloy-tuloy uh, ang programa natin dito. Magandang ma-prioritize ang super health center sa mga malalaking komunidad at uh, yun ang ating proyekto na hindi na lalayo yung ospital or uh, facility sa ating mga community at doon lang sa kanilang community pwede na silang magpatingin at ma-matignan whether buntis sila or meron silang sakit sa diabetes o sakit sa puso. Yun lang, Mr. Chair. Laking tulong po ito, Secretary Ted. Marami po yan, no? Incluso sa Pangasinan, marami pong uh, super health centers na itinatayo doon. Sa Kamsur, marami po. Sa Surigao del Sur, sa Negros, sa uh, Bacolod, meron din po. Sa Negros, sa uh, uh, Oriental, meron din po. Sa Cavite, uh, sa Camiguin, uh, sa Nueva Ecija, sa Kalokan. Malaking tulong po ito. In fact, sa Kalokan, meron din pong uh, Uh, itinatayo. Ang kinaganda po nito, yung LGUs po, kung gusto nilang i-expand, halimbawa gusto nilang lagyan po ng uh, dialysis uh, machine, pwede pa nilang palakihin. Yung sa kaloocan, pinalaki nila. Nilagyan yata nila ng uh, second uh, floor. At uh, napaka-importante ng counterpart po ng LGUs is to provide uh, manpower, pwede nilang uh, dagdagan yung infrastructure. Uh, sa tingin niyo ba ang importante po dito, Secretary, no tingnan yung mabuti yung kakayahan rin po ng LGUs na may pagpatuloy po itong uh, pagtatayo at pag-ooperate. Napaka-importante po, kumpleto po yung uh, personel. At uh, alam naman natin, makakakomplement po ito sa konsulta program po ng PhilHealth. Tama po, Mr. Chair. Ang ating Super Health Center or Primary Care ay isang partnership ng national government at local government. Hindi po ng tutulungan sa pondo uh, pondo ng PhilHealth daling sa pagbigay ng uh, premium benefit uh, sa ating mga PhilHealth members na registrado. At yung pagsweldo naman sa mga doktor at nurse ay ang lokal na pamahalaan at ang pagpatayo ng mga uh, super health center at equipment ay pinopondohan ng national government. So tuloy-tuloy ang tulong. Nagsusupply din tayo ng mga gamot kagaya ng bakuna sa ating mga super health center, mga micronutrient sa mga buntis at uh, iba pang mga gamot na kailangan kagaya ng sa hypertension, sa diabetes, sa asthma sa ating mga super health center. Salamat uh, dalawa na lang po no. Unang-una -una, as chairman po ng Committee on Health uh, last 18 Congress. Meron po tayong naipasa na 69 laws. Last Congress to upgrade and establishment of uh, public uh, hospitals. I have always mentioned the importance of the continuous uh, upgrading of our health facilities. Mahalaga po na i-upgrade natin itong mga hospitals natin. Nakita ko mismo uh, uh, first hand no? na yung mga hospitals natin, isang kama, dalawang pasyente. Paano po gagaling yung pasyente na magkakatabi sila dyan sa isang uh, kama? at uh, uh, this is why in my capacity of chairman committee on health we passed last congress 69 laws at uh, alam niyo naman po recently lang po ang congress at ang senado we passed the measure which mandates the establishment of specialty centers in DOH hospitals priority po ito ni Pangulong Bongbong Marcos uh, mailapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan Halimbawa, yung mga Philippine Heart Center natin, Lung Center, NKTI ay nandirito po sa Manila na kailangan pang magbiyahe ng mga taga-Sambuanga para magpa-opera po sa sa puso. Ngayon po, tatayo kayo ng uh, mga specialty center 17 po yan, uh, in all uh, DOH uh, regional hospitals. At um, ang kinaganda po nito... Hindi na nila kailangan bumiyahe pa rito sa a multi-year plan di ba until uh, 2028 kumusta naman po ang proposed budget ni dito? na hindi po maantala itong batas na ipinasa po natin dito sa Kongreso Tama tama po yan Mr. Chair uh, we have uh, passed that law for uh, regionalized specialty centers ang idea po dito ay yung dati pumupunta pa ng Maynila yung taga Mindanao para magpa heart operation uh, sa heart center so ang idea po ay sa bawat region meron tayong mga heart center kidney center lung center trauma center at may mga committee po in fact, bago po ako naging secretary ay eh, kasama ako doon sa technical working group ng trauma centers kasi po yun ang aking linya at uh, nagpaplano na at napondohan naman po noong 2023 yung iba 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 dito sa mga centers yung mga national specialty centers yung mga comprehensive at basic centers sa iba pang region at ah, dahil sa batas na to hindi na kailangan kumuha ng tinatawag na license to operate ang isang center kahit itatayo niya sa ibang campus o lupa yung specialty center. So ang kailangan na lang, public land, pagkatapos tatayuan at popondohan para matayuan nung kinakailangang regional specialty center. Hindi po ito biglaan, uh, medyo, medyo may konting time required to build it and then fill it up with trained doctors. Tinetrain din naman natin yung mga doktor sa heart center, sa kidney center, sa children's para matayo ang mga specialty centers sa iba't ibang parte ng Pilipinas po. Kailangan-kailangan po ang programang yan. Pwede nyo bang uh, mabanggit kung ilan po, eh, yung 17, ano po itong mga specialty centers na 17 po, na covered po ng batas. And uh, tingnan yung mabuti itong uh, dental care no? and diabetes uh, treatment kung ma uh, makoconsider nyo rin ho ba ito. But anyway, uh, pakibanggit lang po yung 17 na specialty centers so for the information have... of the body oh uh, so we have all 17 na uh, regions na lalagyan natin ng specialty centers. Masabi ko siguro yung mga ibang natapos na, yung sa Bicol Medical Center, meron na tayong heart center doon, emergency at trauma center. Uh, sa ibang hospital, sa, sa kagaya ng sa Las Piñas, na, napalawak natin yung bed capacity ng ating hospital from 200 to 500 beds. Sa Caraga Regional, na, na increase din natin ang bed capacity noon. Sa sa Cagayan Valley Medical Center, nabisita ko lang recently. Sabi nga nila, hindi na magkasa yung uh, langgam dahil sa dami ng building na tinayo. at uh, Meron ng heart dialysis center, merong heart center, at uh, emergency center. So, napakaganda ng na mga programa. Sa East, East, East Avenue Medical Center, meron din tayong tinayo dyan na uh, Center for Infectious disease uh, sa EBRMC, nandiyan dyan din yung ating mga hospitals na tinayo. Sa, sa Davao po, yung Southern Philippines Medical Center, meron na tayong heart center at matatapos na yung trauma center na tinatayo din po doon. At marami pa pong iba. Isasubmit ko na lang po sa commission yung report tungkol dito sa mga improvement sa ating public hospitals at pagtayo ng additional regional specialty centers sa iba't ibang region. Salamat secretary. The point is now ready to respond to any comment or questions from the members. You, May we recognize uh, our majority floor leader and then to be followed by uh, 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 Congressman Marcoleta and and Roberto. Thank you Mr. Chair. Uh, uh, Mr. Secretary, magkano po ba ang uh, NEP budget ng DOH for 2024? Nasa 204 billion po ang uh, uh, NEP ng uh, Department of Health. Tapos merong additional 110 billion for PhilHealth naman. Uh, magkano po yung budget for uh, medical assistance for indigent? Uh, sa sa 2024, nasa 22 billion po ang uh, budget ng uh, medical assistance for indigent patients. So 22 billion po, Mr. Secretary. Uh, tama po ba? Yes, your honor. So, you know, just for information, ah, mayroon po palang lang uh, napakagandang uh, programa yung maipapat malaki rin ang budget, no. The reason I ask this question is while the no balance billing is remains to be an aspiration rather than a, real, rather than a reality. Uh, while napakagandang uh, batas na po ang Malasakit Center na katulong po sa ating mga kababayan na uh, sinulong po ni Senator Bongo and while we have the universal healthcare act ang reality po ay marami pa ring pasyente uh, na walang pangbayad, hindi nakakalabas sa ospital humihingi po ng tulong sa mayor kay governor kay congressman dahil wala pong uh, pangbayad. no particularly mr secretary gusto ko lang pong i-point out nang nakikinig ang ating mga kababayan particularly doon sa issue ng professional fees pag pumasok sila sa regional hospital po Covered ng PhilHealth pupuntang Malasakit, then merong MAIP. However, <laughs> minsan may billing po, 100,000 to thousand 100, ng professional fee. Hindi po ina-accept ng mga doktor ang MAIP. Uh, malaki po problema yan. While there, there are funds available, while MAIP funds are available in the regional uh, hospitals, hindi po ina-accept ng mga doktor. So, I would like to ask, ano pa po ba ang policy policy ng Department of Health regarding this? Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Ang tanong po ay eh, may mga ibang doktor. Hindi naman po lahat. Meron na rin namang tumatanggap sapagkat yung aming programa ng Medical Assistance for Indigent Patients, nakapagpirma na kami ng over 1,300 private hospitals na may private doctors na pumapayag tumanggap ng letter of guarantee from the Department of Health through the MAIP program. So, dumadami pa ho nadadagdagan at nakikita nung ibang private hospital at private doctor na nababayaran naman sila, kuminsan lang nga delayed sa ibang region, kuminsan maaga. So, ito ang palagay kong rason kaya may ibang doctor na ayaw pang pumayag doon sa 50% kasi doon sa memorandum agreement nakalagay po eh 50% nung kanilang professional fee sa private hospital. Sa public hospital po walang professional fee. So ano na sagot na yon ng sweldo ng ating mga doktor sa public hospitals. Uh, Mr. Secretary uh, before I go to the private hospitals. Marami kasi ng mga private practitioners na nagpa-practice sa regional hospitals. Tama po ba? Tama po your honor. So specifically po sa Bicol Medical Center uh, Secretary Uh, which is a government hospital. Marami pong pasyente doon, government hospital, nagpipirman sila ng mowa, Nalalabas na lang po yung uh, pasyente. Ginagaranti na po ng ma- ayaw pong aksipin ng mga doktor mismo sa government hospital. Kaya po, hindi po makalabas ang pasyente. Uh, are you aware of this problem? Uh, I I'm aware of this problem and uh, Your Honor, we will solve this and we will issue an order. If they are employees of the Department of Health, then they should comply with the government rules. Yung Mr. Tari, Na... thank you for that. But ang problem is, private practitioners are now encouraged to go and work in government hospitals. Nan nandun po yung pasyente. no? However, uh, ang issue talaga, hindi nila ina yung MOAD, which they signed, that at least 50% should be covered or can be covered by MAIP. So ang tanong ko lang po, Mr. Secretary, ano pa po ba ang dapat na yung gawin? Kasi may mowa po, eh, enforce na lang eh. Hindi talaga po nila ina-accept yung 50%, uh, Mr. Secretary. Yeah. Napakalaki napakalaki ang problema na merong maip, willing to cover. Ayaw nila accepten. Dala, nagtanong-tanong ako, pag in nila, eh, magbabayad raw sila ng income tax. <laughs> so, you know, we know for a fact that some doctors, not all, you know, don't pay the right taxes and uh, these doctors don't want to accept the MAIP because it's an income and when it's an income they have to declare it. So, yun ang tinanong namin eh kasi sa Bicol Medical Center po napakaraming pasyente po lumalapit sa akin sa uh, aming mga elected officials. Willing naman po kaming i-cover dun sa MAIP at papakiusap naman po namin sa inyo. Ang DOH naman po ay willing mag-cover. However, ayaw aksipin ng uh, doktor uh, And one of the reasons he says uh, back I don't know back ayaw rin nilang i-declare yun as income. So you know this is a major problem uh, Mr. Secretary. Uh, how do you plan to solve this? Mr. Chair, tama po yan uh, report niyo uh, your honor and uh, if they are given the privilege to practice in the public hospital for example Bicol Medical Center sila po ay empleyado at uh, isa sa mga kanilang pribileyo ay mag-practice ng private patients sa 10% of the beds of a public hospital. So, pwedeng mamili yung pasyente. Sa so, private nilang ho ako gamutin, doktor. So, kung ganon, may professional fee. Dahil sila po ay nagtatrabaho sa ating hospital, tayo ang nakakapagbigay ng accreditation sa kanila. So, kung hindi sila tatanggap ng ganyan, ay pwede nating alisin yung accreditation nila to practice in private doon sa public hospital. Yan po ay pwedeng gawin ng director ng ating hospital. So pag-uusapan natin to, uh, aralin ko kung ano yung, uh, uh, um, baka naman pumayag na sila pag nalaman nilang hindi na sila makakapractice ng private patient sa public hospital, eh uh, baka sumunod na sila at pumayag na sila sa letter of guarantee. Pero totoo po yung sinabi nyo, parang takot sila na babayaran na nila yung tax, hindi pa nila natatanggap yung pera. So sabi nila gusto nila cash yun ang nadidinig ko sa aking mga uh, kwentong narinig. So, gawa natin ng paraan para ma-solve both ways. Papakinggan po natin at aaralin po natin, Your Honor. Uh, Mr. Secretary, gano'ng katagal pa po ba mag-issue ng bayad po ang DOH? Kung nga rin ako po, doktor, at nagpumayag na po ako na aksipin yung 50% professional fee, and you mentioned matagal po magbayad, bakit? An ano pa ba po ang kailangan gawin? Since may guarantee letter na po ang TRUMAIP, uh, dapat siguro magkaroon kayo ng pulisya na within X number of days mabayaran na. Ngayon ba po gaano katagal pa po ba? Uh, Apa ni issuean sa pagarinte letter to the doctor. Gaano katagal pa po ba bago mabayaran po siya? Uh, Your Honor, ang average namin mga within 60 days dapat mabayaran. So in some regions, kasi po ang nagpapatakbo ng pagbayad ay ang ating regional office or yung Centers for Health Development kasi naka-download yung MAIP funds, your medical assistance indigent patient funds doon sa regional office. At kagaya niyan, kung minsan ibibigay din namin yung funds, i-download doon sa Bicol Medical Center. So that means yung director noon ang magbibigay noong letter of guarantee na bayad doon sa mga doktor. In the case po sa Bicol Medical Center, no? kung nandoon na po yung fund na download na na po ng region, uh, gano'ng katagal pa po ba bago mabayaran? dapat within 30 days or less kasi nga basta kompleto ang papeles all the requirements alam niyo naman sa gobyerno makukuha tayo pag walang documentation pag kompleto na ang documentation i-release -re na po ang bayad sana secretary under your leadership mabago po to sana mabayaran within what less than a week kasi tama karamihan naman po, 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 po ng pasyente legitimate naman po at nabigyan uh, naman po ng tamang uh, attention ng doktor, eh gusto rin talaga mabayaran ng doktor, baka magbago po ang isip ng mga doktor pag nababayaran within a week na na lang po yung maib kasi napakalaking bagay po as you said, 22 billion may pondo naman po eh malaking bagay po yan sa ating mga kababayan kung accept na po yan, kasi yan talaga ang nagiging problema ngayon doon sa issue ng no-balance billing eh uh, sabi ng mga tao, binabalikan ka mo, sabi kong kismo, nakala ka ba author ka ng no-balance billing eh bakit eh yung billing ng doktor, ng professional, eh, sinisingil pa po eh naman samantalang may maip na. So yan lang po ang request namin under your watch po. Na sana mapabilis, mapabuti ito at sana kausapin na rin po yung mga doktor na aksipin naman po at least 50% of the professional fees kasi malaking tulong po to nakikinig po ating mga kababayan. Yan po ang nagiging problema sa mga hospital ngayon despite the fact na may PhilHealth na, despite the fact na may malasakit center na despite the fact na mayroong maip, yan po ang nagiging major issue, Mr. Secretary. Thank you, Your Honor, Mr. Chair. Ang mga iba-ibang solusyon na naiisip namin para dito, ay uh, e number one, para mabilis ang bayaran, ay e mag kami. So, with digital solutions, pwedeng i-upload na lang yung mga dokumento from a website para hindi na mahirapan yung nag-claim. Uh, pangalawa, siyempre, mas, uh, pangalawa, nang hingi po kami ng additional Uh, percentage of funds for administrative kasi po yung nag habang lumalaki po yung MAIP, yung medical assistance for indigent patients, dumadami yung papeles na pinoproseso, job order lang po lahat ng ating mga empleyado na tumutulong sa pag-ayos nito. And uh, nakita namin medyo kulang na yung 2%. So nangihingi kami ng na additional na 3% administrative cost para sa bawat trilyon, mas, mas dumami yung tao na nagtututok sa mabilis na pag-reimburse ng mga bayad sa doktor at sa ospital. Speaking of MAIF, Mr. Secretary, napakagad ng programa to, no? Bakit ang MAIF effective sa pag-issue ng guarantee letter, automatic accept? Uh, hindi yung professional fee, yung others, no? Bakit ang PhilHealth, bilyon-bilyon ng pera, eh, hindi nila magawa yung ginagawa ng MAIP. Hindi ba dapat, eh, i-turn na lang yung pera ng malaking pera ng uh, PhilHealth, ibigay na lang po sa MAIP. Uh, very simple eh. Ang MAIP eh, I'm sure all the senators and congressmen will agree here. Pagpunta ng pasyente, ika letter, tapos. And you say, bayad in 60 days. Eh bakit ng PhilHealth, taon-taon na eh, hindi na babayaran. I mean, for the record po, magkano pa po ba ang ano, ang pera nakadeposito sa PhilHealth ngayon, uh, as we speak? Uh, as we speak po, na-allow na ang PhilHealth noong 2013 sa kanilang bagong batas noon na mag uh, invest ng some of its earning and th th those investments have ballooned to about 430 billion. Tapos sa batas din po ng PhilHealth about 30% is considered reserve funds. So that's about another uh, 100 uh, 100 to 200 billion uh, every year is considered reserve for cases of calamity or emergency. And then meron pa silang mga ibang so a total of parang mga 700 ang naka-reserve. In fact, nasa meeting po ako kahapon together with our budget and uh, uh treasury at uh, hinihiram yung pera ng PhilHealth para magamit sa pag-increase ng ating GDP. Pero tama po kayo, healthy po ang PhilHealth as an organization and it should continue to pay uh, the benefits of its members sa iba't ibang mga hospital. Yung issue kasi, for example, 'di ba po, ang private hospitals ngayon are already entering into agreement with the DOH through the MIPE. Is that correct? That, that is correct, Your Honor. In fact, ang sabi nga ng mga ibang ospital, dahil delayed yung payments ng PhilHealth, ang nakakasalba sa kanila para makapagbayad ng mga empleyado nila, bayad ng kuryente, bumili ng bagong gamot at supplies, ay yung mga reimbursements ng MAIP funds po. Uh, that's what I'm saying, Mr. Secretary. Yung MIPE, nababayaran yung ospital ng, you know, 60 days, kahit 90 days. But ang PhilHealth po, minsan daan milyon na, di pa nababayaran na isang ospital. At uh, kawawa naman yung ospital. And uh, there's already a lot of anomalies, scams na ang iba naman na uh, ang PhilHealth binibigyan ng advance payment ang mga ibang ospital na malalakas. Is that correct? Uh, that is correct, Your Honor, Mr. Chair. Yeah. Ayan din ang isa sa mga mandato ng isang Secretary of Health. Siya rin po ang Chairman of the Board ng PhilHealth. At dahil dito, tinututukan din natin ang more efficient PhilHealth na magbabayad ng mas mabilis. In fact, nangako sa Kongreso yung ating President and CEO na babayaran niya lahat ng utang ng PhilHealth, yung mga delayed more than 60 days, within the next 90 days. Nakakatuwa nga, Mr. Secretary. Nagpunta si Presidente sa amin ng Sabado, September 23, nag-launch ng sa bagong Pilipinas Servicio Caravan. At nabigla po kami, bigla na lang nag-issue ang Phil, 8, Phil Health ng 48 million sa probinsya ng Sur, na napakatagal na nilang hindi binabayaran. Kung hindi pa po pumunta ang presidente, nagpa-picture po sila ng malaking cheque, 48 million. So, <laughs> kung hindi pa po pumunta ang presidente, eh, hindi pa po babayaran yung napakatagal. No? But as chairman of Phil Health, Mr. Secretary, you know, mas effective kasi ang maip. Eh. Magkano ba po ang ano? ang uh, binibigay ibibigay ng Kongreso this year as assistance sa subsidy sa PhilHealth? Uh, ang subsidy po ay about a hundred billion. Uh, ito ay para doon sa mga indirect members. Ito yung premium kasi a premium based po ang PhilHealth. So nagbabayad ang pamahalaan through our taxes ng mga ating mga indigent, senior citizen, uh, So Pw. Mr. Secretary, uh, despite the fact that meron silang 400 billion, Bibigyan pa sila ng kongreso ng 100 billion. Hindi ba pwede yung 50 doon eh, ibigay na lang sa MAIP? Uh, maganda pong ideya yan. Ano? Ang, ang MAIP kasi ang tingin ko sa kanya sa insurance, sa health insurance, ang tawag dyan, catastrophic illness package. That's a benefit that can be given by insurance. Pero tayo, Department of Health po ang nagpapatakbo niyan. At uh, mas efficient naman, ano, nababayaran nga ho agad at wala naman tayong malaking utang na inaabot ng taon. So, yun lang ang ano natin. I, I think ang kailangan talagang pagbabago at pagpapaganda sa PhilHealth para makuha talaga natin yung benefit ng government funds na nilalagay natin sa PhilHealth. With the permission of uh, Majority Floor Leader, uh, Congressman Elry, uh, ito pong budget ng PhilHealth for next year, ay meron may, mo kayong propose na increase? Magkano po? Yes, ang, ang previous year uh, 85 billion ang ginamit for uh, the ano, in the indirect members so this year mas mataas kasi nagi-increase po yung population tapos yung computations nila and estimates nila are based on the indirect members tapos yung uh, certain percentage of that also for administrative cost of running the organization or field PhilHealth Plus meron din silang mga request for computerization. Ilang ilang uh, billion po ang na-increase sa PhilHealth? Um, mga 15 billion siguro kasi 85 dati naging 100 billion po. As chairs po ng Committee on Health, may oversight uh, function po kami sa sa PhilHealth, no? At uh, gusto rin naming uh, malaman kasi nababalitaan ko, sabi nga ni uh, Major uh, Elrey na matagal yung payments gusto ko rin pong iparating sa inyo yung mga hinaing ng ibang hospitals na naakusahan no ng mga fraudulent uh, claims at alam ko naman po nagstrikto talaga kayo nung panahon dahil in, in inimbestigahan nga rito sa Senado talagang uh, naging uh, naging stricto po kayo sa mga ganong bagay no pero um, may mga hospital po akong narinig uh, na ko konti yung wala ba kayong amnesty sa kanila? For example, 4,000. Mas malaki pa yung binabayad nila sa bugado sa kaso na kinakaharap nila. Bakit pwede niyong silipin po nito? Dahil hindi naman po yung hospital yung magsasakripisyo dito. Ang nagsasuffer po dito, yung mga pasyente na pwede hong maka-avail ng PhilHealth. Since yung suspendido po yung uh, PhilHealth dun sa hospital nila, walang pantulong doon sa mga mahihirap hindi nila makiklaim yung uh, counterpart ng uh, PhilHealth uh, thank you mr chair tama po yan ano at maraming ospital ang umiiyak at nabibigyan ng suspension or malaking penalty ng amount na babayaran dahil sa kanilang uh, pagreneg sa some of the requirements ng PhilHealth pero itong bagong board po itong board ng PhilHealth ay sumang-ayon sa akin na magkaroon ng more humanistic approach at uh, nagkaroon kami ng mga, lahat po kasi ng penalty, umaakyat sa Board of Directors ng PhilHealth. At uh, doon din i-decide, so mag-a-appeal yung ospital uh, At kadalasan, basta walang malicious intent, uh, talagang error lang ng clerk na hindi nabayaran o hindi nabigay yung tinatawag na senior discount, hindi na namin, din, dini-dismiss namin yung case. Pero kung siya po ay meron talagang fraud at saka false claim, yan ay kinakasuhan po ng PhilHealth uh, para hindi na sila umulit. Correct. Naintindihan ko naman po kayo dyan dahil talaga marami pong nadala ng mga PhilHealth officials natin sa mga accusation noon dito na may mga fraudulent claims. At pera po ng gobyerno niyan at dapat po walang masayang ni, ni PISO. Pero tingnan nyo lang po ng uh, mabuti na hindi po masasakripisyo yung uh, mga pasyente natin na gusto rin pong mag-avail ng uh, tulong mula sa PhilHealth. Maybe in the future once uh, you are confirmed, pwede po tayong magpatawag uh, ng hearing as uh, may uh, duty as uh, sa, sa, sa uh, chairman ng committee on uh, health. May oversight uh, functions po tayo sa, sa field health. Baka makapag-report rin po kayo doon. Yes, yeah, sir. Sure. Oh, then we will comply. Mr. Chair, tanong ko lang, sa so, ang composition ng field health, kayo ang chairman, meaning you're not permanent, you're functioning... Uh, Uh, as chairman, based on your capacity as DOH, sir, right? Tama po, Your Honor. Uh, Ex-official, as Secretary of Health, I am the chairman of the board. Wala po akong vote sa board. The board is the strategic decision body. At yung board composed ng iba-ibang membro. Then, Pero, Mr. Secretary, the president is also appointed by the president, right? Yes, Your Honor. So, hindi siya permanent, meaning, you know, every time there's a new administration, uh, there's a chance, or a probability na bagong presidente, 'di ba po ba? Opo, oh, your honor the under the GOCC, ang mga presidents ng ating uh, government-owned controlled corporations like Philat are appointed on a yearly basis. So pagdating ng June, pwedeng palitan ng presidente yung uh, namumuno sa isang GOCC kung. But basically ang mga permanent dyan are the VPs, regional VPs are they permanent? Tama po, yung mga career na tinatawag natin. So, when you say career, are these the regional vice presidents? Yes, the regional senior vice presidents are career po. So, so kung ang mga permanent dyan ay the regional vice presidents, ang tanong ko kasi, Mr. Secretary, as chairman, di ba ilang administrasyon na ay eh, napakaraming scam ng PhilHealth? May uh, pneumonia scam, may cataract scam. Uh, you know, there's a scam waiting to explode. Uh you know you're you're the public is listening. Can you safely say na may sindikato dyan sa Philip? Ah uh, wala po akong preba kung may sindikato pero totoo po na bawat presidente, every administration had problems to deal with at ito po ay lumalabas itong nakaraang administration pinagresign po lahat ng board members kasi nga sa mga problema na nakita. So tuloy-tuloy ang ating mandato bilang chairman of the board na ma-mabigay ang strategy ng uh, ang trabaho ng PhilHealth po is to to take care of members funds kasi ang pera po pujan uh, parte pera ng gobyerno yung sa indirect at parte pera ng mga tao na nagbigay ng kaniyang contribution mula sa salary nila whether private or public ang role ng PhilHealth is to make sure na yung health benefits na pinramis ng PhilHealth ay mabayaran pag kinakailangan nila ito. Ibig sabihin, pag na sila, yung benepisyo nila ay maibigay at maibayad. Y yung issue kasi, Secretary, kasi for example, during the time of President Duterte, talagang gusto niyang linisin niya at niligyan niya ng isang malakas na tao yan. You know? I mean, you know, my point is kahit na sino ilagay mong presidente at chairman dyan, but the, you know, 90% of the people running it are there and they're, they're you know they're, they what they say is oh okay lang yan anim na taon wala na yan Kaya kami nandito pa uh, that is their attitude in Philadelphia nagiring kami sa so congress parang lumalabas uh, sila permanent ang attitude nila ah wala yan uh, tayo ang uh, matuso dito why we've been here for a long time or the permanent and these people are just will begun in 6 years or less What do you think? Di ba? Your, yan ang uh, usap-usapan dyan sa PhilHealth, hindi ba? Ho? Your Honor, maganda ang punto nyo kasi diyan nakasalalay ang successful implementation ng universal healthcare law, ang pag-finance sa healthcare ng bawat membro at bawat Pilipino. At uh, very important na mag-succeed tayo sa pag-implement ng very efficient PhilHealth. At kung kinasailangan... Kasi Secretary, ano lang, sorry, no? But ang point ko kasi kung magka-scam in the near future, I hope wala, madadamay kayo as chairman eh. Kasi I understand, yung mga other members of the board before, like, you know, during the time of President Duterte, nakasuan na wala naman silang kinalaman because they're, you know, they were ex-officio members of the board. Di ba po? Di ba some cabinet secretaries are member of the board, like the Department of Finance? Correct. Right. And they're not part of the day-to-day -day, uh, function of PhilHealth. Kayo po as chairman. So what I'm saying is, You're also responsible. Uh, ang gusto ko lang tanungin is as chairman, ano ba po ang reform na gagawin nyo para maayos na tong problema sa PhilHealth na, na may pera naman, tagal magbayad at ah uh, uh, ma yes, your <laughs> honor, tama ang inyong mga observations. I have the same observations and uh, ang gusto ko sana ay eh, talagang maging efficient yung running ng PhilHealth. However, kung ito ay hindi pa rin didiretso De at mag, magiging maganda, baka mag-propose po tayo ng mga mungkahi na legislative na ang pag at pag-improve sa ating korporasyon, sa ating health insurance corporation. Maybe the legislature can help us with the uh, laws that can actually change it and then probably cleanse uh, field health of fraudulent uh, individuals na uh, feeding on the tons of money there na kailangan nating ibigay sa ating mga taambayan May mga paraan pa ho at uh, Pwede naman siguro nating pag-usapan, pag-aralan, at uh, gawan ng solusyon ang bawat problema ang lalabasan. Thank you. Kasi, Mr. Secretary, I was governor for nine years at hirap-hirap kami magpatakbo ng mga government hospitals. Nung na-devolve yan sa mga local government, pinaasa na deteriorate po ang health system, healthcare because wala naman talagang pera, LGU. But with the field health system, nagkaroon ng, uh, you know, some sort of uh, pag-asa. However, pag-asa lang, kasi, you know, we cannot run a hospital without getting paid. so, you know, the mayors, the governors, lgus want to put up hospitals in the hope that it can improve the healthcare system, public healthcare system. however, running a hospital is costly. you know, the lgus want to run a hospital. it's good politics. you'll be reelected uh, if you run a good hospital. but if no matter how good you want to run a hospital, if PhilHealth does not pay them, bankarote, hospital and So. it's incumbent upon you, Mr. Secretary, to at least reform uh, yung basic problem na mabayaran ng mabilis ang mga deserving hospitals, both private and public. Marami na rin nag-try mag even the last of the administration. But, you know, computerization is one solution. But talaga po, kung mapabilis nyo po ang bayad, malaking tulong po yan sa healthcare system. Why? If I'm running a hospital and I get paid, paid on time, I will use the profit to upgrade the hospital. So it will upgrade the healthcare system if uh, you know the hospitals both private and public are paid on time, Mr. Secretary. Tama yan your honor no. Uh, nakita namin yan nung panahon namin ni Secretary Ona, nag nagawa namin yung change in payment from fee for service to case payment, So, bawat kaso binabayaran ng fixed amount para bumilis yung bayad. Pero after that Uh, binago na naman, uh, I mean, case payment pa rin tayo, pero tuloy-tuloy na inaaral ng PhilHealth ang pag-move to other payment systems kagaya ng disease-related groups at hopefully, makapunta tayo dun sa parang capitation system. Bibigay ko na lang sa probinsya yung, ito, alam namin, ito nagagastos mo sa mga citizens mo, ito ang pera for one year. Ganun po ang sistema nila sa Canada. The federal government gives a capitation fund to each province to take care of the health Uh, of the people at uh, nagiging successful naman. So, pupunta po tayo siguro sa ganong direction uh, basta maaprubahan ito sa board at uh, maaral na maigi. Uh, we hope we can improve the universal healthcare law and dumali yung pagkuha ng bayad ng mga ospital. Naintindihan ko po yung sistema kasi sa ospital naman po ako talaga nagtatrabaho noon for my 40 years. At nakikita ko yan na pag delayed ang payment, walang supplies, walang uh, walang reagent sa laboratory, hindi makahire ng additional nurses sapagkat hindi nababayaran yung hospital ng PhilHealth. Napakaganda po yung programa ng Super Health Center uh, which was started during the time of former President Duterte and under yung, uh, the chairmanship of Senator Bong Go. No, no? Napakaganda po yung konsepto niyan. Ang tanong ko lang po ay, Uh, ang Super Health Center ka so sir, maganda yung concept na malaki na. As against nung time ng previous administration na gumagawa ng mga health centers. Pero kung bibisitahin nyo po ang mga health centers na mga, hindi super health ha? yung mga health centers na ginawa nung mga noong panahon ng administration, kung puntahan nyo po ngayon, uh, ginagawang pong tong itsan, tong itsan lang ng mga tao. Uh, bakit? Ginawa yung building, wala equipment. So, pag wala equipment, walang doktor. Pag walang doktor, walang gamot. Kung titingnan nyo, nag-iikot ako sa probinsya, you know, the the time of, uh, I don't want to finger point, but uh, there was an administration before that built billions of super health centers. Some were unfinished, some were, I don't know, baka lang. Uh, ang iba natapos, pero up to now po, ay uh, tinutubuan na po ng talahib at kung meron man natapos, yun na nga, ginagawang inuman at nagtotoong uh, nagtutong it's lang po ang mga barangay official dahil wala equipment. So ang tanong ko po, yung magandang konsepto po ng Super Health Center, eh sana po, pag nagmula kayo ng Super Health Center, isama nyo na po yung equipment po. Uh, kasi if you turn over a Super Health Center sa mayor, I'm telling you now, the mayor cannot run it. Why? Wala siyang pangbili ng equipment. And let's just say the DOH gives the equipment, wala rin siya pong pang sa doctor at nurse. So, ang tanong ko lang po, sir, sir yung super health center ba po ba for HFEP next year? May kasama po bang kayong equipment? O it remains to be a super health center with no equipment? Yes po, may kasama na po, Your Honor, na equipment. Uh, at alam na namin yung mga equipment na ibibigay. Luckily, ang mga laboratorio ngayon, mas modern, mas maliliit, parang ating mga cellphone. Kahit maliit siya, kaya niyang gumawa ng hematology, chemistry, ultrasound, x-ray. At least, masusupply natin po yan sa ating mga super health center na magagamit ng ating mga doktor at pasyente. Ang uh, very important din, yung package ng PhilHealth, yung konsulta, na nakakadagdag doon sa... Uh, kasi siyempre meron ding repairs yung mga laboratory, may reagent din yan, at uh, makukontinuong masuportahan ang lokal na pamahalaan para magbigay ng uh, primary care benefit packages sa ating mga mamamayan. Ang isa pa kong solusyon ko, Your Honor, uh, nakita ko na ang tagal ng construction ng mga super health center, inaabot ng dalawang taon kung minsan, dapat mga a few months lang. So ngayon ang pinupost kong solusyon, maglalagay kami ng container ban doon sa area, at mag-uumpisa na kami ng services using a temporary facility kagaya ng ginagawa natin during time of disaster para pwede nang magkaroon ng serbisyo kahit under construction pa yung Super Health Center for many months. And then pag natapos na yung Super Health Center, lilipat namin sa isang under construction naman po yung uh, facility na yun. If I may, uh, uh, Congressman Elray, nakita ko nga sa, sa isang uh, lugar na sa Batangas sa ibaan, Merong ongoing na super health center na ginagawa, hindi pa tapos. Pero may nakita na akong karatula na konsulta ng PhilHealth. So ginagamit nyo na po pala yon, na, na kasulukuyang ginagamit na nakakaservisyo na po sa mga kababayan natin. Magkano ho ba yung pondo ninyo per super health center sa ngayon, including the equipment? Tama po yung sinabi ni Majority Floor Leader, Congressman El Rey, na... Meron pong mga super health center, meron pong mga LGUs na maaring baka kulang yung kakayahan. Hindi nila kaya mag-provide ng doctors, hindi nila kaya mag-provide ng medical personnel, equipments. Pero meron rin pong mga ciudad, o munisipyo na mas kaya nila. So ano ba yung criterion nyo dito sa pagdidetermine ng kakayahan? Halimbawa, no? Ito pong uh, sa Mariveles, sa Bataan, tapos na yung Super Health Center nila. Sa likod, may space sila, nilagyan nila ng dialysis machine. Sa San Fernando, Pampanga, siyudad yun. Meron silang Super Health Center. Sa harapan, nilagyan po nila ng uh, dialysis uh, area. So, mas pinalaki pa nila. Sa Malbar, binigyan nyo po ng pondo. Pero dinagdagan nila, dinagdagan nila ng another floor pinaganda nila. Dahil may, may kakayahan po silang, uh, so hindi po masasayang uh, at uh, nagagamit ka agad at mapapakinabangan ng mga kababayan nating na uh, mahirap. Maybe, pwede niyong i-check ng mabuti yung criteria at um, kakayahan po nilang magpatakbo to operate the Super Health Center. Sangayon po ako doon sa sinabi ni congressman na uh, Elrey Villapuerte. Tama po yan, Mr. Chair. Uh, nakita ko na talagang magkatulong ang local government at ang Department of Health sa pag-provide ng serbisyo sa ating mga health cent super health centers. Andi dito po yung sa bataan po, yung ating governor doon ay eh, talaga nagpo-pondo na pagandahin yung serbisyo sa bawat health center at primary care. Sa Pampanga po, nakita ko rin po ito na dinadagdagan pa nila sa mga may dialysis nga may birthing center pa pwedeng paanakan din. So it's up to the creativity ng local chief executive. Para naman dun sa mga local chief executive na kulang ang pera or local governments na uh, mas konti ang pera meron kaming nurse deployment program na sinuswelduhan ng Department of Health, yung mga nurse na i-deploy, public health nurses po ito, at uh, sila ang na-deploy na para magman man itong mga health centers. At meron kaming doctor to the barrios program din na nag-deploy ng mga doctor dyan. At meron din kaming scholarship sa mga uh, estudyante na magdo-doktor na magsiservisyo sa mga area. In fact, yung aming mga residency program ng iba-ibang specialty sa ating mga regional hospitals, Dini-deploy din namin 'yan right after graduation. So para meron silang uh, mga doktor doon sa mga uh, nagre-request na wala silang makuhang doktor sa kanilang mga super health center. Mr. Secretary going to the super health center na may equipment. Suggestion ko lang po, yung mga equipment naman na bibili ng DOH, sana naman po yung quality kasi you know, marami rin kasi na donate sa amin sa provincial hospital na mga equipment from DOH but tatlo anim na buwan lang sira na po nakatambak na po no. So if you want to provide equipment including the health center. Sana naman uh, yung good quality na na equipment na tatagal po. At uh, kasi I know I know your hands are tied with the procurement law no kasi the procurement law talagang uh, based on price lang eh no. But I think there's a way to increase the you know the specifications in quality na yung isasama niyo equipment, yung good quality naman po ba? Uh, like, like, you know, for this budget season, you mentioned that meron na equipment. So sana naman, uh, Sec, na bantayan niyo po dahil sayang naman yung pera ng gobyerno kung one year lang equipment eh. Tama po yan, ano? Uh, experience din namin yan sa mga ospital. At uh, in fact, uh, naalala nyo sa State of the Nation address ng ating Presidente, I, i sinabi niya rin yung pag uh, modify ng ating procurement act at dahil dito nakipagpulong ako kay secretary pangandaman uh, mina at sinabi ko yan ang problema namin sa medical equipment pag yung lowest calculated bidder ang ang mananalo lagi pong yung equipment na kagaya ng sinabi nyo kuminsan buwan pa lang sira na or isang taon hindi umaabot ng isang taon kaya ngayon na uh, ang sabi niya sa akin ang sa modified procurement law all modes of procurement pwede na. Ibig sabihin yun, yung negotiated, yung, uh, daw dito, yung uh, shopping, pwede na siguro. And sabi niya, kasama dyan yung medical equipment para hindi yung pinakamura ang bibilin mo. Bibilin mo yung appropriate, hindi rin yung pinakamahal, pero yung pinaka-appropriate na tatagal at makakapagservisyo sa ating mga mamamayan. Your Honor. And yung, sana yung criteria, kasi alam mo, maraming mga LGU humihingi talaga ng health center dahil kailangan eh. But sana yung criteria nyo, kung titignan nyo yung nabigyan the past 5 years, 10 years, hindi naman talaga kaya ng munisipyo magpatakbo ng health center. I think, wala naman kaming bias, but I think it's the provincial government and the cities and rich municipalities ang bigyan nyo ng priority ng distribution at napakarami pa po niyan kasi um, dapat bago kayo mag-commit sa budget ng health center, dapat papirmahin nyo ang munisipyo or siyad or probinsya na sila po ang sasagot sa manpower maintenance, di ba po? Kasi sayang yung health center na may equipment na na hindi kayang mabigyan ng doktor at mga gamot. So sana ayusin niyo po yan, sir. Yes, Your Honor. Very good suggestions. We will comply with that. Uh, we have been looking yung gap at saka yung capacity. So tingnan din namin talaga yung capacity at yung commitment nila to support the operations of a super. Then speaking of nurse deployments, uh, napakahirap napaka kasi po magtayo ng hospital dahil lang DOH po ay napaka... Bago ka magtayo ng tertiary hospital, secondary, siguro mga 20 pages ang requirement. Uh, nangyari na po sa akin yan, eh, ang hirap magtayo. Ang isang requirement cho yung one power, X number of nurses, X number of doctors. Pero ang major problem namin, mag require ka sa tertiary hospital ng X number of nurses kung nga 50. By the time na i-hire ng uh, LG yan, ipapirate po ng DOH. Kasi mas mataas ang sweldo po ng DOH sa nurse deployment program. Magkano ba po ba ang starting salary ng nurse deployment nyo? Uh, nasa 39,000 po. Yun ang po. problema. Eh. Ang LG 25,000 lang eh. So, Mr. Secretary, uh, you already admitted there's a shortage of nurses. And if I'm a LGU, put up a health center, hired a nurse at 25,000, biglang mag-nurse deployment ka, continuous hiring ka, opera mo ng 39, uh, mawawalan kaming nurse. Pag nawalan kami ng nurse, mawawalan na kami ng DOH accreditation. Pag nawalan na kami ng DOH accreditation, hindi na po kami feel accredited, patay na po ang Super Health at Hospital ng LGU tama po your honor uh, we will try to find solutions para dito uh, talagang uh, malaking problema po ang health human, resor uh, human resources for health and we need to really make sure na meron tayong human resources for health uh doon sa pagrehistro ng hospital, kinausap po na rin ang aming regulatory uh, body sa Department of Health yung licensing we're we're dahil universal healthcare law we're trying to implement Uh, na dumami ang health facilities. So sinasabi ko sa kanila, more aggressive type of uh, uh, regulatory, yung parang tutulungan silang ma-attain yung uh, criteria na doon. imbis na hindi pwede yan, hindi kayo pwede mag-operate. So we allow them to operate. In fact, may request ako from LGUs na dahil kulang ng nurses, i-allow sila ng 12-hour shifts Uh, imbes na 8 hours kasi nga mas madaming nurse ang hire mo doon. So yun yung mga solutions na ginagawa namin. At sabi ko later on naman pwede maging stricto pag dumami na yung mga hospital, tumaas na yung funding, then we can actually implement yung yung accreditation system na talagang maayos natin ang serbisyo sa bawat public health facility. Your Speaking Honor. of field health, balikan ko lang ano nag-award si presidente sa amin 48 million dated September 23, 2023 to po picture oh. Pinatanong ko po sa probinsya ngayon, pinaverify sa PhilHealth. Ang sabi ng PhilHealth, ay ah, wala na po kayo ma-accept, dami check lang yan. Dahil yung amount na yan, nabayaran na ng 2022. So hindi ba scam po ito, niloko nila kami at ang presidente na nag-issue sila publiko. Dated a dummy check, September 23, 2023, 48 million. Ngayon, fina-follow up na yung check eh. Ang sabi, eh, wag na raw mag-expect dahil nabayaran na yan ng 2022. Paki-imbestigahan nga ito, yeah, Mr. Secretary. I will Secretary. investigate. Uh, tama po. Yun nga, yung propensity ng PhilHealth na mag-scam at Presidente mismo nag-award na dami scam to po eh. So, you know, I just found out now, you know, <laughs> kakahiya po. Ta ta tama po kayo, Your Honor. By mail lang po, ah, uh, Kong Elrey. Itong sa PhilHealth po, sir, no, Di ba nag-increase po kayo ng budget ng PhilHealth kayo uh, uh, next year? Baka tulog ba ito sa uh, Super Health Center? Kasi ang balita ko, parang babayaran po ng PhilHealth yung LGUs. So about 1 uh, million or 10 million uh, ang uh, ibibigay po sa LGUs. So, sagot na rin po ito sa query ni Kong Elrey nabibigyan po yung LGUs ng podo mula sa PhilHealth. Uh, tama po yan, Mr. Chair. Ang ating PhilHealth Primary Care Benefit Package ay tinatawag na konsulta program. Yung konsulta program, sa bawat nirehistrong membro sa inyong komunidad, sa inyong health center or primary care facility, magbibigay ang PhilHealth ng 500 pesos per head. So kung meron kang 20,000 na nakarehistro, that is equivalent to 10 million pesos. Pero yung 10 million na po parang ibibigay nila in tranches, parang 30, 30, 40 uh over the year, parang li liquidate muna kung ano yung mga nagamit uh, doon sa 30%, 30% and then 40%. So kung lima maging progressive ang paggawa nito makatulong talaga sa mga nangangailangan ng additional lab test na hindi naman covered pagka hindi ka na-hospital. So, makakatulong itong primary care benefit. Ang naalat po dyan, alam ko sa primary care benefit package, about um, 8 billion pesos ang uh, naalat ng PhilHealth dyan. Pero kailangan natin pabilisin po po yung pagbayad at pag-supply nito sa iba't ibang primary care facilities sa iba't ibang LGU. May we acknowledge the presence of uh, Senator uh, Grace Po, Senator Jigoy Ejercito uh, Estrada, and uh, Congressman uh, Albert uh, Garcia of uh, Bataan. Totoo po yung sinabi nyo kanina, marami po sila mga super health centers at yung probinsya po nila ay uh, full support sa, sa mga health programs. In fact, meron po silang one Bataan no, na malasakit uh, program, sarili po nila yon na uh, one batahan malasakit uh, program para tumutok po sa mga uh, kababayan nating mahirap. Uh, kaya nga po malasakit with uh, compassion po sa mga kababayan nating mahirap. Anyway, uh, going back po dito sa inyong PhilHealth, uh, uh, tingnan nyo pong mabuti na makatulong po yung uh, pondo na dinad dinadag sa PhilHealth para po dito sa operation ng uh, Super Health Center at ma walang masayang ang ayaw natin dito na may masayang na maiitinatayong uh, superel centers uh, kakayahan nila at yung mga equipo po ay may ooperate personnel doctors medtech uh, uh, lahat po yan wag wag masayang dahil uh, pinaglaanan po yan ng uh, pondo ng uh, gobyerno pakit tutok lang po nito uh, secretary Ted Mr. Chair yes Mr. Si Chair Mr. Chair si Senator Grace Boyce raising her hand I will defer to her Go ahead. Mr. Chair, pasensya na po sa Actually, Actually, manifestation lang, kasi may hearing pa yung budget ng D O T R. Um, to our secretary, there's a small outbreak of the Nip Nipah virus in India. Uh, just maybe, if you can submit to our office your preparation in case this happens, what our contingency is. Number two, uh, it's come to my attention that a lot of nurses in the private hospitals are actually paid. lower than those in the public hospitals and perhaps there are different situations per private hospital but pero parang par mali po na yung mga nagii-intern paminsan ang nagbabayad sa mga hospital para makakuha ng experience parang mali naman yun pero inuutusan sila pangalawa ang laki-laki ng mga kinikita ng mga ibang hospital hindi ko sinasabing lahat pero yung mga private na pinupuntahan natin di ba pero Like, bawat isang araw, merong mga 30,000 ang binabayaran o kaya 50,000, 100,000 depending on the procedure. Pero yung mga nurses, magkano lang ang kinikita? Kaya nag-aalisan. So maybe we can have a dialogue with the private sector and ask them exactly why they cannot pay a livable wage to some of their workers. That's all. Uh, thank you. Thank you, Mr. Chair, for the time. I agree with you, Senator Polo. No? Sa mga private hospitals, ang baba talaga ng, na-raise ko na po yan say in one of my speeches, na napakababa ng sweldo ng mga uh, private nurses. Alam nyo sa private hospital Secretary Ted, halos hindi po nagre-reklamo yung mga pasyente. Mayayaman po yan sa mga private hospitals. Hindi na yan nagtatanong kung magkano yung babayaran nila. So, baka pwede nyo naman pakiusapan yung mga private hospitals na lakihan naman po yung sweldo ng mga private nurses. Ito, compensate naman po ng kanilang uh, sweldo, di ba? Na, alam mo, para hindi na po mga ibang bansa itong mga nurses natin. Kulang na nga tayo sa nurses. Pupunta pa sa ibang bansa dahil napakaliit ng sweldo ng mga private hospitals. Na alam naman natin na kaya... Ang alam yung sagot po ng private hospitals minsan. Sabi nila, baka uh, mahirapan po silang magsweldo ng malaki. Dahil hindi, hindi na sila makaka-operate dahil malaking sweldo ng private nurses. Pero yung karamihan sa private hospitals, no questions asked po yung mga pasyente dahil mayayaman. Not, hindi po doon sa mga government hospitals. Alam naman natin na walang pambayad po yung mga pasyente doon kwed sa secretary. Salamat kaayo Mr. Chair. Just to and with the indulgence of the good uh, majority leader just to make a record also that when my time comes, gusto ko rin pong makapagtanong kay secretary dun sa uh, unpaid health emergency allowances ng no mga private uh, healthcare workers po natin including from the UPAP, yung Union of uh, Private uh, Hospitals Unions of the Philippines. Salamat kaayo Mr. Chair. Yan, actually, isa rin sa itatanong ko yan. Kaya lang po, may dalawang oras na tanog para si Majority Floor Leader, Congressman El Rey Villaperte. Yun po nga, paki uh, pakibigay po yung sagot nyo dyan kanina. Interesado po kami. Marami talaga na mga baklag uh, backlog pa po na mga payables sa uh, ng uh, health uh, uh, emergency allowance. no Yung mga heya nila na hindi pa po nababayaran. Baka may mga backlog pa po sa mga previous uh, years. Kaya parati po akong nananawagan sa DBM, sa Department of Health, na bilisan natin ito. Pasado naman po ito sa Kongreso noon, pinasa natin ito. At uh, napakaliit po yan na halaga sa sakripisyo po na ginawa nila para sa ating bayan sa panahon ng pandemya. Uh, Mr. Chair, exactly po as, as you have said, mga taon pa po ito ng pandemic mismo. Salamat kayo, Mr. Chair. Mr. Chair, dalawang tanong na lang. Dalawang, hindi dalawang po, dalawa na lang. Kasi nakasimangot na yung mga kasama natin eh. Anyway, um, Mr. Secretary, I'm very happy that the President really announced the importance uh, and as part of his uh, policy, the creation of specialty hospitals. No? Are you familiar with Republic Act 11495, which was already passed? An act providing for the establishment of a women's and children's hospital in the province of Camarines Sur, Which was push, pushed, facilitated, and approved during the incumbency of Senator Bongo when he was uh, chairman of health last Congress. Are you familiar with this uh, law, Mr. Chair? Yes, Your Honor, I've heard of the law. Uh, ba based on the provisions of this law, uh, Mr. Chair, Nakalagayid Pudon, under Section 6, if I'm not mistaken, I'm referring to it now. Section 5, Section 4. The Secretary of Health shall include in a department subsidy program support for the capital outlay of the said hospital. My question is, Mr. Chair, for the 2024 budget, uh, were you able to allot uh, a budget uh, for capital outlay for the establishment of the Beacle Women's and Children's Hospital, which is a law? Uh, I'm sure, Your Honor, but I can verify. Alam ko na when the NEP was proposed, For the HPEP, we proposed 42 billion, and alam ko pinuot kinahay natin ito at naging. Uh, Third chair, um, so I will yeah, look at the uh, tier 2 kung nandoon yung proposed funding for the women and May children. The, May the Honorable Secretary, uh, consult as the head of the HPEP, Asek Gorgolon. They're checking if. Uh, I if think the answer is no budget. Sir, nilagyan po nila ng budget pero nilagay ng DBM sa tinatawag na Tier 2 at ang nasubmit sa NEP lang po ay yung nasa Tier 1. So, isa siya sa mga nakat ng uh, so, uh, DBM. So, there is zero budget for a law for a specialty hospital? Pinupose po namin. I think sinama naman natin sa appeal. It's included, uh, Your Honor, in our appeals to Congress for possible funding. May, may I appeal uh, the budget still being... Uh... Well, the House approved your budget. Hindi na po ako tumayo doon. Uh, Ito na lang, lang po ako nag-request. It's a law uh, approved by both houses. Marami pong mga nakalagay sa HFP na hindi naman po batas. Uh, simple request lang po ng uh, some local government officials which we respect. But I think in the scheme of uh, priority po, Mr. Secretary po, may we humbly appeal, this is a law and uh, it should be enforced, followed uh, it should be included in all tiers. Ah uh, may pag-asa pa. Baka matulungan po tayo ng uh, Senado sa Bayka no? uh, it's a law. It's a uh, part of the It's part of the program of our president. It's highly needed in the Bicol region. Masado uh, na po yan three years ago. And every year po, since it was passed, zero budget po, uh, kalungkot. We've been very patient. Uh, we know you're just a newly appointed secretary. We humbly appeal to you the importance of this measure. Hindi pa po tapos ang lahat, Uh, baka naman maabot po yan sa bicam and in the deliberation. And we, we humbly ask our Senate counterpart, Sekta, Senator Bongo, baka naman siya po ang nagtulak nito at nag-author nito last Congress, na sana po maging totoo na po ito. Uh, yan lang po, Mr. Secretary. Yes, Your Honor. We have an appeal of about 5 billion para sa HPEP na na-cut. And we hope that in the Senate, maibalik ito, or maybe in the bicam maibalik ito. And uh, based on your appeal, magkana pa po ba ang... Uh, sinabi po nyo na in include nyo sa tier 1 or tier 2 ang uh, budget for the Bicol Women's and Children's Hospital under Republic Act 11495 out of the 5 billion magkano po buba ang uh, inappropriate allocate nyo po dito sa batas na to uh, your honor 50 50 million po ang ang uh, just to let you know a hospital will cost easily uh, a billion So if you appropriate 50 million uh, it will take us 20 years and by the time it's 20 years the cost of 1 billion will cost 5 billion. Uh, uh the cost of 50 million is a cosmetic amount. Uh it will not even buy uh, magkano ba po ang CT scan? Mga 30 million po. So yun lang sinasabi ko po uh, Mr. Chair. Yung 50 million will only cover for fencing. So please uh you know uh If you're, if you're appropriating 20 million on a health center, super health center, I think, you know, 50 million is not commensurate for a hospital which, according to a law, should be a 200-bed facility. And if I will ask you now, and the HF people here, how much will it cost to put up a decent 200-bed hospital? Uh, 4, uh, ang sabi po ng HPEP, uh, Your Honor, 4,000 pesos per bed ang requirement. So for 200... So that's 800 million? 800 million. So if you will give an appropriation of 50 million every three years, uh, that will take 16 years times for... It will take 64 years. Tama po, Your Honor. So may appeal lang, uh, Secretary, under your watch. Uh, please uh, prioritize this. It's part of the president's priority. It's part of the. It's a law. So yun lang po, Mr. Secretary. Last question na lang po. What is your stand? What is the DH stand in the legalization of medical cannabis? Uh, we are uh, in favor of the legalization of medical use of marijuana and uh, its products, <laughs> Your Honor. Yeah. Thank you for saying that. I'm very happy because I'm strongly advocating this. Over 60 countries all over the world have already legalized medical cannabis, and I don't know why uh, the Philippines is delaying this. No, what do the 60 countries know that we don't? The only, the only, the only news that I read from the 60 countries is that it's very beneficial. Secondly, the revenues increase. No, Wala pong uh, namatay sa overdose or crime or increase. No, so. Uh, I'm ha very happy to hear that that is your stand because in during uh, during congressional hearings on the legalization of medical cannabis DOH representatives strongly opposed the legalization of uh, medical cannabis uh, while you say you're in favor ang sinasabi po nila hindi na paraw kailangan illegalize dahil meron na raw pong uh, na-allow na po ang uh, Use ng medical cannabis through a compassionate permit. Is that correct? That is correct, Your Honor. There is a compassionate use permit given by the FDA. Pero ito po ay napakahirap kasi yes. i-request ng isang doktor sa FDA yung paperwork bago ma-import yung medical Merong Meron bang representative sa FDA kasama nandito ngayon? Wala, no? So nag-raise na nga. Tanungin niyo po siya, Mr. Secretary, with uh, your indulgence. Ilan taon na po na-approve itong compassionate permit? Ang tanong ko sa FDA, ilan na ang na-issue nila ng permit? Since na since the authorization of this permit. Alam ng ating personnel yung number. But I know from my friends na nagtitreat ng cancer. De, ganito lang muna, Secretary, no, na congressional hearing. Ha? Out of years of this issue once, isa lang ang na-issue nila. At hindi pa natuloy. Kasi why? It's so tedious to apply for a permit. Secondly, kung mahirap ang may epilepsy ang bata, mag-apply ka ng permit, napakatagal, taon, by the time na ma-approve yung permit, napakamahal po ng ano eh, mag-import eh. I mean, this is anti-poor. The use of medical cannabis is used right now for treating epilepsy syndromes, Complementary trans treatment for cancer, treatment of anxiety, insomnia, and chronic pain, treatment of multiple cirrhosis, treatment of Parkinson's disease. The U.S. FDA have already approved uh, medicines, FDA-approved prescription cannabidiol, like Epidiolex, Sativex, Cenamet, Marinol. So, you know, and right now, there are hundreds of patents being uh, applied regarding this, then, you know, the top pharmaceutical companies are applying patents for cannabis. You know, so they know something we don't. So, I appeal, sana, the DOH should strongly study this, and if you support it, push for it. Uh, yan lang po ang request po namin kasi sayang po. Uh, while other countries such as Thailand and other countries, Are reaping the benefits of cannabis, medical cannabis, and revenues. Tayo po ay parang bagal-bagal uh, naman po ata, uh, Sana wag na po tayo And uh, you mentioned in this open hearing that in your favor. I hope hindi. I hope that is not a personal opinion. I hope that is the the policy or statement of the DOH, because some uh, members of the DOH family, when invited in Congress, are strongly opposing it. Yes, Your Honor, we will pursue this and uh, make sure that medical marijuana law will be passed. Salamat, Mr. Chair. Uh, health really is a priority. I am really passionate about uh, asking this question, which I rarely do no, in these hearings. But I will uh, defer to our other members to ask their questioning, Mr. Chair. Marami salamat, Secretary. Salamat, Salamat, Mr. Chair. Salamat, Mr. Uh, uh, may we now recognize the other uh, members of uh, for the questions. Anyway, going back, sandali lang po uh, kung uh, El Rey, no? Going back to your question about yung sa MAIP na yung sa mga professional fee, Sekra Secretary Ted, baka pwede niyong uh, kausapin po yung in-charge ng uh, MAIP ninyo na bilisan po yung uh, proseso ng pag uh, re-release ng guarantee letter at bayad dito sa mga professional fees kasi sempre maintindihan naman natin yung mga doktor na gusto, yung iba dyan, uh, gusto cash na lang diretsyo, no? Eh kung uh, idadaan sa proseso at napakatagal, hindi talaga papayag yan na babayaran through MAIP. Kahit, lalo na na 50% lang po ang pwedeng i-cover. Baka pwede nyo pong uh, gawa ng uh, paraan na mapabilis po yung uh, proseso at para naman po pumayag yung mga doctors na idaan po yung professional uh, fees through MAIP dahil malaking tulong po yun sa mga kababayan nating uh, indigent sa mga mahihirap Dahil wala talaga silang pambayad ng professional fee. Halos mas malaki pa nga minsan yung professional uh, fees kesa doon sa kanilang babayaran sa hospital. Uh, malaking tulong po yun kung mapabilis yung proseso. Yes, Mr. Chair, we will do that. May we now recognize uh, Congressman uh, Rodante uh, Marcoleta, sir? Maraming salamat po, Mr. Chair. Mr. Secretary, uh, sa inyo pong mga sagot sa mga unang katanungan ng ating mga kasama rito sa Komisyon, parang lumilitaw po ay uh, napakaganda ang pinatutunguhan po ng ating uh, health system sa ngayon. Pero, Marami po akong obserbasyon na taliwas po dun sa mga ganong pangyayari sapagkat dito lamang po sa 2022 year-end accomplishment ninyo na ipinadala sa House of Representatives kamakailan na aming sinuri, talagang hindi namin makita yung total picture dito. Eh. Halimbawa po, meron kayong sinasabi na 8 PEP projects na nakumpleto ng 2022, 2,372 projects. Ano po ang ibig sabihin Do we get the total picture of that? Kapa, 2,372 HP projects. yun na po bang kaganapan ng inaasahan ng mga tao? Pero kung titingnan po natin, o iahambing natin, do sa financial and physical performance na sinabit po ninyo sa DBM, malayo malayo po eh. Para, para makita po natin ang total picture, Mr. Chair. Yung total allotment po sa HPEP, 26.8 billion pesos. Tama po, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. Tama po. Ang percent obligation po ninyo, percentage obligation, is only 27.75%. Ang total disbursement, Mr. Chair, 708 million lang. Out of 26.8 billion, ang ibig sabihin po, ang percentage disbursement is a meager 9.52%. You are in the red, Mr. Secretary. This is not the kind of accomplishment that people are expecting out of the DOBs. Ngayon, kanina po, binabanggit ang mga maip eh meron nang po yung pera. Eh. Ba bakit po yung inyong uh, disbursement rate is only 9.52%? Ano pong ginagawa niyo sa 26 billion na naka na naka-budget doon? Do you have any explanation, Mr. Secretary? Yes, Mr. Chair, your honor. Tama po yan as of uh, 15 ano, ano September. Po ano po yung tama? Uh 12.15% ang disbursement pero ang obligation rate po natin yan sa, sa 2023 budget ay 45.8%. Ang rason po dito ay ito po ay mga construction at ang bayad po dito ay in ang disbursement nito is based on progress. So progress billing po ito. So mababayaran yan usually the following year pag natapos na yung pagtayo ng contracted uh, construction company. So yung disbursement makokompleto the following year. Kung titingnan natin yung 2022, eh, ang disbursement niya 60% na. Ibig sabihin nun, may mga construction na halos natapos na 60% na. So from 12, nakakita natin na natatapos siya. Pag tinignan natin yung 2021, 86% na yung disbursed. Pag tinignan natin yung 2020, 99.7% na yung disbursed. So, Kaya na natin puntahan yung extent ng 2023, Mr. Secretary. Nandito pa lang po ako sa 2022 na inyo pong ibinigay Sau sa Representatives na nire-review namin o nire-review namin. Tingnan po ninyo dito sa health program po ninyo, health promotion campaigns. Nakalagay po doon sa inyong brochure na ibinigay, meron kayong health life, meron kayong Consultayo, tayo, meron kayong sa booster, lakas pinas. Hindi ba ba nilagay po ninyo sa inyong br uh, briefer ito, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. Pero kung titingnan po natin, Mr. Chair, yung total allotment nitong promotional campaign program na ito, 1.92 billion pesos. Ang percent obligation po is 32.58%. Ang total disbursement po, Mr. Chair, 177 million pesos. Napakalayo po. Total allotment, 1. almost 2 billion pesos, and disbursement is 177 million, or a percent disbursement rate of 27.86 percent. <laughs> Napaka-consistent po ninyo, Mr. Secretary. Nandyan po yung pondo, pero hindi nyo ginagasta. Hindi po namin alam kung ano pong ibig sabihin lahat ng ito. Ang sabi po ninyo, dito pa sa isang yardstick niyo. 2.8 million patients were served by the MAIF. Ito po yung binabanggit ni Majority Leader kanina at saka ng ating Chairman, yung Medical Assistance to Indigent Patients, MAIF. Parang nakala mo ba eh, sa biglang tingin eh, 2.8 million patients. Alam po ba ninyo, Mr. Chair, ang total allotment dito? 32.6 billion pesos. Ang na-obligate lamang po, 36.22%. Ang total disbursement, 5.122, 5.2 billion. Ang percent disbursement is only 43.5%. So, Talagang ang pattern po, Mr. Chair, talaga, na nandun po yung pondo pero ayaw po nilang gastahin. Ito po, 362 DOH Medicine Access Program. Ito po yung medyo malala, Mr. Chair. Ang total allotment for cancer assistance fund, 500 million pesos. Is this correct, Mr. Chair, uh, Secretary? Yes, Your Honor. Percent obligation, Mr. Chair, zero. Total disbursement, zero. Percent disbursement, zero. How do you explain that, Mr. Secretary? Sabi nyo kanina, sa tanong ni, uh, ng ating chairman, tutulungan nating lahat ang mga may hirap na pasyente at gagamitin lahat natin ang mga pondo na inalat sa atin. Nakarecord po, kanina-kanina lang, uh, yun na po yung sagot ninyo sa pakiusap ng ating chairman ngayon. At totoo naman na dapat gamitin po ninyo, inilatag po lahat pondo na yan para sa kapakanan ng mga pasyente, lalong-lalo na po yung mahihirap. 500 million po ang allotment for cancer, zero ang performance po ninyo. Bakit po? Uh, Your Honor, Mr. Chair, siguro paliwanag natin yung mga pinapakitang uh, mga res, uh, utilization of the budget. No? For example, sa MAIP po, uh, ang 2023 funds, 55% disbursed na po. Di ba maya na po yung 2023, Mr. Secretary, and still dealing with the 2022. Pupuntahan po natin yan. Meron po kayong continuing... Uh... Tama appropriation po. naman eh. Mamaya na po yun. Bakit po? Ang tinatanong, meron kayong 500 million, wala man kayong ginasta kahit kahit kusing. Bakit po ganun? Sa, sa po, ang 2022, 83% disbursed na po. At uh, yan, depende po yan sa mga pasyente na gumagamit nito pagka humingi po. At ang rason kung bakit yung 2023 ay mababa kasi inuubos natin yung CONAP noong 2022 for this year muna. Kasi mag-expire po, ito po ito tanong yun. Tanong namin, ito po yung report po ninyo sa DBM. Hindi po, hindi, hindi ko po gawa-gawa ito. Sa inyo po ito eh. This is your financial and financial performance report submitted to the DBM. Akala lang ba, Mr. Secretary, inimbento ko ito? Tama po yan, tama po yan. 500 sir. million po nakalagay rito. Total allotment, 500 million. Percent obligation, zero. Total disbursement, zero. Percent disbursement, zero. Puntahan po natin yung continuing uh, appropriation, yung CONAP po ninyo. Ang total allotment po ninyo as of June 30, 2023, Mr. Chair, ito po, 241 million. 0.7 billion pesos. Tama po ito, Mr. Secretary. Tama po yan, sir. Ang total obligation, 105.3 billion. Tama rin po. Tama po. Ang total disbursement po ninyo, 69.5 billion. Tama rin po. Tama po, Your Honor. O ito pong unobligated amount ninyo is 136.4 billion. E, ibig sabihin po, obligation rate ninyo is 44% at ang inyong disbursement rate is 66%. E, ibig sabihin, Mr. Chair, talaga pong may pera. Ano pong, bakit po nakaparada itong 136.47 billion? Nakala ko po gagastahin eh. Ito po yung sinasabi nyo kanina. Gagastahin po ninyo ito sa pagtulong sa lahat ng mahihirap nating kababayan, lalong-lalo na po yung talagang walang maibayad sa ospital. Pero nakatenga po ito. 136.47 billion. I heard you, the last time I checked, Mr. Secretary, umihingi ka pa na itriple mo yung budget eh. Tama ba yung sinabi mo? That, uh, ito po sa... Uh, CNN Philippines, June 26, 2023. Herbosa wants to triple DOH budget. It was attributed to you, uh, Mr. Secretary. Tama po ba ito? Uh, I don't think I'm, I said that statement, Your Honor. Ito ay mali ang CNN Philippines. Ito sinasabi, you were quoted. I, la I like to have. I like the US that spend 17% of their GDP. Japan and Singapore spend 15%. i still have to triple it. this was quoted by the cnn, mr. secretary. you disown this? maybe i was misquoted, your honor. I'm, asked, I'm probably being asked how much it needs to, to uh, implement the universal health care. Oh, yes, but you were asking to triple the, the video, its budget. I'm, I'm stating what the budget is required to take care of 113 million filipinos. yes, but whatever amount given to you, you're not spending it. Uh, Your, Your Honor, Mr. Chair, uh, the 2022 numbers do need to improve. Po. Uh, natin talagang ayusin yan. The disbursement rate has been the focus since I was appointed last June, 8, June 8. Uh, for the Cancer Assistance Fund, po, na nyo, the Joint Administrative Order was signed late by DBM, September lam po na signan, kaya zero pa yan. and that will follow up with the. Uh, uh, cap for 2023. So magkakaroon pa ng agreement yan onwards para in the future wala na sigurong policy na bago i-release yung cancer assistance fund, meron pang uh, joint administrative order with DBM. Ganon din yung nangyari nung September. Late din po. Sa health promo naman po, uh, Nagaano kami niyan, ang health promo funds binibigay namin sa local government units para makatulong sa kanilang health promotion at it requires signing of memorandum of agreement para ma-download natin diyan. Doon naman sa mga ibang health promotion, sa advertisements po ito at ang bill ang billing nito depende pag nagawa na yung health promotion or ad, tsaka i-bill po ang Department of Health. So yung disbursement mangyayari after the ads have been released. So marami pong issues din tayo sa MAIP sa uh, process, proseso nito pag-implement with some of the delays na nakikita natin sa kagaya ng pag-sign ng MOA with the uh, uh, different hospitals. And uh, ito ho, implemented, all these programs are implemented to our regional offices. So tuloy-tuloy po natin tututukan na magastos ang pondo ng uh, kalusugan na binibigay ng Kongreso. But your statements and commitments, Mr. Secretary, are negated by the numbers. This is the pattern and it's already established by your own reports. This is not our report. What about this, uh, another news clipping attributed to you again? Uh, 7.4 billion na gamot expired. May expire na. Sabi ng DOH through Secretary Tedder Bosa. Normal lang yan. Did you say that, Mr. Secretary? Uh, Ito, you were quoted, we always buy sobra. We want to buy sobra. Even with our national immunization program, bumibili talaga tayo ng sobra. Because I'd rather have sobra than kulang. That so, is correct, Your Honor. Uh, certain medicines have, hindi naman uh, ang tinatawag dyan is shelf life, no? the shelf life of medicines upon procurement, merong uh, number of years or months. Ang vaccines, mas maigsi ang shelf life compared to other medicines. Now, ang number ng nagkasakit, actually, mas maganda po nang expire ang medicine. Ibig sabihin nun, wala sigurong nangailangan ng gamot na yon. Ang mahirap ko nag-expire siya, pero merong mga nangangailangan ng gamot na yon. we are talking here of 7.4 billion worth of medicine, Mr. Secretary. Para sabihin mo normal lang yan, baka hindi, baka hindi tanggapin ng tao yon. Are you familiar with the word EOQ? Hindi po, Your Honor. EOQ means Economic Order Quantity. Kasi kung sinasabi mong, we always buy sobra, we want to buy sobra, hindi po ganun. Wala na nga tayong pera eh. Pero binigyan ka ng pera, ayaw mo naman gastusin. Dito naman taliwas, sabi mo, 7.4 billion worth of medicines. Okay lang yan. Normal lang yan. Economic order quantity, Mr. Secretary, Mr. Chair, is an inventory management technique that helps make efficient inventory management decision. It refers to the optimal amount of inventory a company, in this case the DOH, should purchase in order to meet its demand while minimizing its holding and storage cost. Huwag, po kayong magsasabi ng ganon na mga statements na maaaring magpanerbyo sa, sa mga mamamayan natin. Are you familiar with the performance-based incentive system, uh, Mr. Secretary? This is PBIS. Yes, Your Honor. Dalawa po kasi ang ano nito, ang konteks uh, context nito, isang performance bonus, performance based bonus at saka yung productivity enhancement incentive PEI. You're familiar with this? Tama po? Not, not, very well, Your Honor. Executive Order Number 80 states that the Interagency Task Force under Administrative Order Number 25 will set the good governance conditions for performance-based bonus on an annual basis. The good governance conditions are based on performance drivers of the results-based performance management system or RBPMS, financial stewardship, internal process, and leadership, learning, and growth. Ito po yung performance drivers para magkaroon po kayo ng either yung mga empleyado, empleyado ng inyong agency ay magkaroon ng performance-based bonus o yung productivity enhancements incentive. Ang tanong po, kailan po nagkaroon ng PBIS o kailan po nag-qualify ang DOH sa PBIS? Mr. Secretary. Uh your honor Mr. Chair uh, 2018 was the last time the Department of Health got uh, performance-based bonus. 2018 lang po. Sa mga 2019, 2020, 2021, 2022 and 2023. kawawa naman po ang inyong ahensya sapagkat ito po'y normal naman na kailangan nilang matamasa so, kung talaga namang sangayon dun sa mga performance drivers na itinatadhana po ng executive order. Sino po may kasalanan nito, Mr. Secretary? Bakit ang inyong agency eh, hindi man lang pala nakatutugon dito sa pamantayan na hinihingi ng batas na ito para mabiyayaan naman po yung karapat dapat na naglilingkod po sa Department of Health? uh your honor mr Chair, we're trying to improve these processes not so that we can again attain uh, pbb or 95% uh, obligation and 85% disbursement ang isang solution dito ay yung early procurement activity na the na pag na yung nep mag-uumpisa na ang activities for procurement i think itong past years dahil nag covid Uh, hindi nagawa itong mga early procurement activities sapagkat nakatutok ang buong kagawaran na malabanan yung COVID-19 na pandemya po. Hindi lamang po siguro yun ang sagot, Mr. Secretary. Nandito rin po sa inyong uh, report sa DBM ang problema eh. Dito po sa inyong financial and physical report summary and recommendation, Malinaw po as of June 20, June 30, 2023, sabi po ninyo rito, out of the 40 program expenditure classification indicators in calendar year 2023, there are 18 outcome indicators and 23 output indicators. Do you uh, confirm this report, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. That's based on our program. Ang uh, problema interface. dito, Mr. Secretary, yung met, yung ibig sabihin, naka, nakatupad kayo, 42.5%. Tama po? Tama po, Mr. Y Chair. Yung unmet, which is 2 over 40, is 5%. Tama rin po. Tama rin po, Mr. Chair. Itong problematic, Mr. Chair, ano po ba itong 52.5% na NA, not applicable? E, ito po yung problema eh. Higit sa kalahati is not applicable, Mr. Chair. Paano, paano kayo makakatugon ngayon talaga sa indicators na to when higit sa kalahati, you classify them as not applicable? You, you want to explain this? Uh, Mr. Chair, members, ang unmet targets for 2022 outcome indicators would include the coverage areas wherein the LGUs are the implementers, For example, uh, fully immunized child. May target tayo ng uh, 95% of children fully immunized. Binibili po ng Department of Health ang mga bakuna pero ang nag-implement po niyan ay ang ating lokal local na pamahalaan. Ang malaria-free uh, areas. Uh, depende po yan sa LGU uh, sa pag-detect at paggamot ng mga pasyenteng may malaria. At uh, nire-review po natin ang indicators na ito uh, sa iba't ibang programa ng kalusugan sa buong bansa. So, so paano po yun? Talagang hindi kayo makatutupad talaga. Ang pinakahuli na nyo talagang uh, matatanggap na indicator ng uh, pagganap ay 2018 talaga if you are not able to rationalize more than half of the indicators that you are supposed to meet. Problematic po ito, Mr. Secretary. Yes, Mr. Chair, understand? we will correct we will correct the uh, targets. Ang dami po kasing issues na tala... Kamukha nito, uh, in 2022, audit reports, COA noted that the salaries and benefits of PhilHealth key management personnel ito po yung executive team from senior vice presidents to president and chief executive officers tripled in 2022. Ang total po is 72.2 million compared to 26 million in 2021. How's that, Mr. Secretary? Bakit po nag-triple po naman yung Mr. Chair uh yung salary increase of PhilHealth uh, officials is mandated by a standardization of salary of all GOCCs and was actually promulgated by the OGCC I think the office of the uh, the the GOG the the office that controls the government owned controlled corporations ang result po hindi naman triple parang nasa 200% uh, Congressman Marcoleta if I may lang po no uh Napapansin ko as chairman sa Committee on Health, maghihir pa kami dito sa Senado. Uh, napapansin ko kasi na yung utilization talaga during budget uh, deliberation sa Congress is as of uh, August or July. So talagang mababa pa. And then uh, meron pa pong natitirang September. Uh, October, November, at uh, December. In fairness naman po kay Secretary uh, Ted Herbosa, yung projected nyo po na until the end of uh, the year, yung utilization niyo At uh, yung sa mga previous uh, years, maybe may mga uh, dahilan, no? Kung hindi nyo pa na nagagamit sa 2022, sa 20, ngayon sa 2023. Uh, Uh, Congressman uh, uh, Sir Marcoleta, maybe bigyan po natin ng konting uh, palugit sila sa mababang uh, utilization nila. maring as of July, yung reports nila, or uh, as of uh, August. Darating rin yan sa amin sa Senado. Yan rin po isang uh, sa mga tinatanong sa, sa kanila. So, bigyan nyo po ng latest parate, as of today. As of today, Or kung darating sa amin sa Senado, uh, and then yung, yung projected utilization ninyo. Para hindi naman po masabi na napakabagal po ng inyong utilization. At hindi lang po yun, tama si Congressman Marcoleta. Kailangan talagang ma-utilize po ito, lalo lalo sa mga mahirap nating kababayan. Na hanggang ngayon nagpipila po dyan na humingi ng uh, tulong. And dyan po yung pera ng uh, gobyerno na pwede naman po itulong sa kanila. So, 'yun lang po. I'm uh, helping you na uh bilisan niyo po 'yung inyong uh, utilization rin po na magamit na may mahirap. Thank you Mr. Chair. We will comply with catch-up plans and we will uh, uh, make sure that the budget utilization will increase for the next few months. Mr. Salamat Mr. Senator. Salamat po Congressman Marcoleta. Talaga pong binibigyan talaga natin ng palugit sila. Mamaya po sa huling tanong ko. Binigyan ko rin po siya ng isang palugit ngunit uh, mamaya ko na po ikukuwento, yeah. Mr. Chair. At, uh, Congressman Marcoleta, if I may lang po, no? uh, uh pwede ba nating um, after sa mga questions mo, i ako rin marami rin sana akong questions about kapal pa to. Pero mamaya ko na lang po to, last na lang po. May may gusto rin po magtanong sa so, mga just congressman. the line of questioning of uh Mr. Chair, the uh Congressman Marcoleta. Sir, isn't this an accounting issue that there are services being rendered to patients that has concerns on cancer uh, and other ailments but it is not uh, immediately recorded through your uh low capacity of digitalization? Possible po yan because ang serbisyo po naman ng ating mga health facilities, mga doktor, mga nurse, hindi naman tumitigil. For example, Cancer Assistance Fund. Kung kayo po ay may cancer, gagamutin naman kayo, ida diagnose kayo at uh, operahan kayo kung kailangan operahan at uh, binibigyan ng gamot. So uh, uh, ano yan, tama tama po kayo. Isa sa mga rason yan, eh. yung mga uh, accounting, yung report na ibibigay sa amin sa Central. Maraming salamat po. Yun lang po, Mr. Chair, kasi I was really wondering, it's quite impossible for these funds not to be utilized kasi ang daming may sakit at karaniwan kulang pa. Kaya yun lang po. Salamat po. May we acknowledge the presence of uh, Senator Alan uh, Peter uh, Cayetano? May continue, by, Mr. Chair? Yes, sir, uh, Congressman uh, Marcoleta. Punta natin itong capitation scheme, uh, Mr. Secretary. Ito po yung consulta package na pinag-uusapan kanina. Ito pong capitation payment scheme, the, na the nationwide implementation of this scheme being eyed by PhilHealth, Health, Mr. Chair, and PhilHealth Health accredited hospitals and health facilities by 2026. advocates a scheme that the state health insurer, which is PhilHealth, will advance to public health facilities 500 capitation fee for every accredited patient. Public po yun. For private clinics, it will be 750 pesos. The last time I checked, Mr. Chair, ito po will include the medicine, laboratory analysis, and professional fee. 2026 estimated rates, Mr. Chair. Secretary, tama po ba ito? Tama po yan, uh, Your Honor. So, paano po... Paano po mangyayari na ang isang patient, for example, nasa public, bibigyan nyo ng iaasan nyo 500 pesos kasama na yung medicine, laboratory fees, and professional fee. Talaga bang 2026 raise po ito? O baka 1926 po ang pinag-uusapan natin? Mr. Chair, uh, capitation payment means that a certain amount of budget is given to a global fund for, for, a, for a certain population. For example, 20 million at uh, 20,000 members for example hindi po lahat noon kailangan i-test i-x-ray urinalysis at bigyan ng gamot mga 10% lang po usually ang kakailanganan ng bigyan ng gamot so when we say capitation binigyan kayo ng pulasyon niyo 20,000 binigyan ka ng 500 pesos per uh, head pa, bawat member ang ibig sabihin nun, you have additional 10 million to buy medicines, uh, get reagents for laboratory para sa mga pasyenteng mga ngailangan. So sa iba po, ang doktor ikukonsulta, sasabihin niya, hindi mo naman kailangan ng x-ray, hindi mo kailangan ng ano, kasi na-examine na by auscultation na wala namang problema. So hindi naman siya, kahit may 500, yung capitation is for everybody who is a member. So with that, magkakaroon tayo ng tinatawag na risk pooling So hindi po ito fee for service na bawat tao, 500, pagkakasyahin mo yung x-ray gamot libre. Capitation is for the whole population na miyembro doon sa inyong uh, health facility po. Your, Mr. Alam, Chair. alam po natin yung explanation na yun, Mr. Secretary. Ang binag yung bang 500 is really realistic? Sino po nagkuwenta noon? Uh, finance Management po ng Actuarials ng PhilHealth po ang nagkuwenta noon. Ano pong pangalan ng aktuaryo, po ninyo? Uh, Dennis Santiago po, Mr. Chair. Alam po niyo, Mr. Chair, uh, sa buong Pilipinas, kung hindi po ako nagkakamali, there are about 45,000 living lawyers today. Yung aktuaryan po, siguro mga 700 lang, lang, lang po sila. Ganun lang po sila talaga kakonti. Ito po bang aktuwarya ninyo talagang uh, ito? dito kasama busa sa society ng mga aktuwarya no. Baka po eh pinakwenta nyo lang sa divisorya siguro ito eh. ah uh, Mr. Chair, uh, Nerissa Santiago is the acting SBP and uh, Aktuar yan siya? Hindi po. O, yun po yung sinasabi ko sa inyo. Huwag mo niya sasabihin na aktuar yan. Iba po yung science noon eh. Kaya ako po tinatanong sapagat hindi po realistic ito, kahit saan po natin kwentahin, Mr. Secretary. Ngayon po, kayo po kanina ay nagpahayag na kayo'y naging special advisor ng interagency task force nung panahon po ng pandemic. Tama po ito, Secretary? Mr. Chair, uh, I was an advisor of the National Task Force. Iba po yung IATF, yung po yung mga cabinet members. Doon po ako sa National Task Force which is the operations arm of the IATF. So wh what is the task of uh, the National uh, Task Force different from the IATF? Ang strategy po ang ginagawa ng... Uh, IATF, Mr. Chair, at kami ang nag implement ng National Action Plan against COVID-19, uh, Mr. Chair. So yung ginagawa po ng IATF actually, nanggaling din po sa task force na kayo po ay isa sa special advisor. Baliktad po. Yung, Mr. Chair, yung IATF ang gumagawa ng strategy at inuutusan ng NTF na i-implement ito sa iba't ibang uh, lokal na pamahalaan po. Mr. Chair. Ah uh, gano po. Sa salamat po sa inyong uh, pagbibigay linaw. Noong po uh, ang IATF po ay gumawa ng tinatawag na Philippine COVID-19 Living Recommendations. Alam po ba niyo 'yon? Yes, Mr. Chair. Alam po natin 'yon. Ito pong uh, Philippine COVID-19 Living Recommendations isa po siyang iterative document na kung saan eh, pinipindot-pindot lamang po ninyo at sinasagot po kayo sa magitan ng uh, kahit sa computer lang, tama po? Yes, Mr. Chair. Doon po sa dokumentong ito, Philippine COVID-19 Living Recommendations, lima pong produkto doon ang pare-pareho ang description. Ang isa po ay ivermectin. Ah, apat lang po pala. Ivermectin, remdesivir, face mask, at saka face shield. Alam po ba ninyo kung ano yung common description ng apat na produktong ito na ginagamit noong uh, panahon ng pandemic? Ulitin ko po ano. Face mask, face shield, remdesivir, ivermectin. Kapag ka po niyo ninyo yung Philippine COVID-19 living recommendations, kung ano ang description ang isa sa binanggit ko, there is a common description for all of these. Low quality of evidence. Yan po yung sagot ng document. Dahil pare-pareho po yung description, Pareho rin naman yung recommendation. Ang recommended optional recommendation sa bawat isa. Ang tanong ko po, paano nyo na-justify ngayon na bakit po yung remdesivir pinagamit sa hospital at yung uh, face mask ginagamit, matagal po yun, pati yung face shield pinagamit, pero yung ivermectin, binawal po. Paano po nangyari yun? ah uh, Mr. Chair, hindi po binawal ang ivermectin. Binawal po eh. Kaya nga po kami pumunta sa Korte Suprema para i-demanda po yung DOH eh. Uh, hindi po binawal. Ang alam ko, wala pong registered ivermectin sa Pilipinas po nung panahon na yon. You're misinformed, Mr. Secretary. May eh, gumagawa na nga po noon eh. Binawal po ninyo. Kaya nga po kami pumunta sa Korte Suprema para, dahil pinagagamit sana po namin yung ivermectin. Ang no. kinakatwiran po namin, kasama po siya doon sa apat na pinagagamit ninyo, ngunit yung tatlo pinagamit nyo, iniwalay nyo yung ivermectin. Ito yung, yung tinatanong ko sa inyo. Ang ivermectin po nung panahon na yon, ay hindi nakarehistro sa ang yung kumpanya na gumagawa ng ivermectin nag out na po at hindi na nagmamanufa na kumuha ng uh, ivermectin for humans. Ang nirehistro lang nila ay ivermectin for animal use sa ating Philippine FDA. Yung pong sinasabi yung doktor na gumagawa ng formulation ng ivermectin sa kanyang kusina, kung for safety po, ang prinsipyo po ng FDA premium non nocere, kung ito po ay ginawa out of animal uh ivermectin at ni-reformulate para sa tao kailangan aralin maigi muna ang kanilang safety impact noong pong, uh, uh panahon na ako ay special advisor, meron po kaming dalawang cases ng uh, seizure or uh, side effects sa neurologic uh, use of ivermectin dahil na overdose po sila at iniinom nila ang more than the recommended Mr. Secretary, I will not belabor this. Ang gusto ko lamang pong puntuhan dito, yung apat na produktong yon, iisa lang ang description. Low quality of evidence. Ibig sabihin, optional ang pagre-rekomenda. Pinagamit ang remdesivir, pinagamit ang face shield, pinagamit ang face mask, ngunit ang ivermectin hindi ipinagamit. Yun lang po ang punto, Mr. Secretary. Uh, dito na po ako sa pinakahuling tanong. Are you familiar with Republic Act 11900, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. Thank you. A particular section in this Republic Act, Section 12, siguro, Paragraph K, magdagdag ka na kung ano pa yung gusto mong idagdag. Sinasabi roon na kinakailangan magkaroon ng implementing rules and regulations by the FDA. Pagdating po sa tinatawag nating medicinal or therapeutic claims or reduced risk statements, dapat meron po tayong IRR. Am I correct, Mr. Secretary? Yes, Mr. Chair. And the law specified that within three months after the effectivity of the law, those IRRs will already be uh, or could have already been developed. Tama po, tama po ba yun? Yes, Mr. Chair. That's about Section 24 sinasabi roon. Kailan po ba naging effective yung batas, Mr. Secretary? Uh, Mr. Chair, the law was, uh, I think it, it lapsed into law. Uh, when it was passed, uh, It was not signed by the outgoing administration and it lapsed into law uh, thereafter, I, I think after several months. Yes, uh, former President Rodrigo Duterte did not sign it. The uh, incoming President, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., allowed it to lapse. So, ang question, kailan po ba naging effective? Uh, Mr. Chair, it became effective December 28, 2022. Thank you, Mr. Chair. Ang sabi po ng batas, three months after the effectivity of the law, kailangan gumawa na po kayo ng IRR. To the credit of the Department of Trade, six months after that, sila po ay nakagawa na ng IRR. Kayo po hanggang ngayon, wala kayong IRR. Ako po ang nag-remind nag sa inyo na sana gumawa na po kayo. Dahil nagdidili-dali po kayo, Mr. Secretary, kahit hindi ko po trabaho, ako, po, ako na po nagkusa na magbigay sa inyo ng draft kung inyong mamarapatin. Hindi po ba ako'y nagsubmit ng draft sa inyo? Sa, sa akin pong kagustuhan na matulungan ko po ang departamento ninyo, Mr. Secretary. Can you confirm that I submitted the draft to you? Yes, Mr. Chair. Okay. Ang sabi po ninyo sa ating text messages, -re i-re-refer po ninyo sa FDA sapagat sila po ang dapat na tumingin doon. And I communicated with your FDA trying to uh, to know uh, kung matatapos o hindi. Ang sabi po ng inyong uh, FDA, pwede po ba kaming mag-introduce ng minor edits? So, Chair, I said, uh, by all means. Nung pinadala po sa amin yung uh, minor edits po nila, to my great surprise, it was a major overhaul. Ang nilagay po nila, Mr. Chair, which was not in the law, yung palang gagawa po ng IRR is a TATID TWG. Ang nakalagay po sa batas, it should be FDA. So, Mr. Chair, I complained to the Secretary. Out of exasperation, sinabi ko, Mr. Secretary, hindi naman po kayo nalilimit kung ano po ang gusto nyong gawin. Gusto nyong magkaroon ng TWG, but that will be internal to you. Okay lang yun. Lahat po ng scientist, lahat po ng doktor, lahat po ng may kinalaman sa inyong uh, gustong gawin, lahat po pwede niyong konsultahin, wala pong problema yon, hindi po pinagbabawal ng batas yon. Ang sabi ko nga po sa inyo, kahit mangkukulam, gusto po ninyong kunin, kunin po ninyo. Pero wag niyong babaguhin ng batas, wag po niyong ilalagay yung TWG na hindi po nilalagay doon. Ito, it, dito po tayo nagkakaroon ng, ng problem. Bakit po ninyo, ayaw po ninyong gawin, ayon po sa batas, eh, you complained to me, One time, one time, sabi po ninyo, kasi po meron po ako aming objection do sa inyong draft. O oh, tell me kung ano po yung objection, di ayusin natin kung talagang nasa inyo naman po. You objected to the definition that I use in my draft, Mr. Secretary. But how can you complain when that definition is in the law itself? Are you questioning the, the wisdom of Congress in, in passing that law? President Duterte and President Bongbong Marcos allowed it to lapse into law. So effectively, it is a law. Bakit ko questionin mo yung definition? Hindi ko naman definition yun eh. I extracted it verbatim. It's in the law. Pagkatapos, hanggang kagabi, ang sabi mo sa akin, o sige, palitan natin yung TWG. So sige, tingnan natin kung pag pinalitan mo yung TWG, will, will it comply with the law already? Anong sinabi? <laughs> Mr. Chair, pinalitan po nila yung word, inalis po nila yung TWG, inalis naman nila yung FDA. Eh, sa saan po tayo pupunta nito? Why, why are you quarreling with the law, Mr. Secretary? Why don't you just follow the law? Ito po yung Nung kayo po ay ano nung kayo po ay sumumpa bilang secretary, ang palagay ko po because I I can still recall the oath of office. Isa po sa prasiology diyan nakalagay that I will obey the laws, legal orders and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. Do you recall that that is one of those considerations When you, your, when, when, you, when you took your oath as Secretary of the Department of Health? Yes, Mr. Chair. Oh, hindi batas yung Republic Act 11900? You continue to defy the law. I, I don't care with, with whether, whether, whatever opinion and policy that you have. The recent policy and the prevailing policy is now enunciated by Republic Act 11900. That is the policy. Mr. Chair, may I reply? Yes, please. Uh, yes, I am in con uh, accordance to the law and according to R Republic Act 11900, Section 24 on Implementing Rules and Regulations. Within three months from date of e effectivity of this Act, the DTI, in consultation with the FDA, shall issue the Implementing Rules and Regulations of this Act. The Implementing Rules and Regulations of this Act has been uh, issued already. Non-issuance of this IRR shall not prevent the implementation of this Act upon its effectivity. So, ang natitira na lang po ay yung job ng FDA para mag-aral ng mga produktong ire-rehistro that contains nicotine. Kasi yun po ang mandato naman ng FDA as a uh, regulatory agency of food and drugs. With the indulgence of uh, our colleagues, no, uh, first would like to recognize the presence of our uh, chairman of the Commission on Appointments, uh, Senate uh, President uh, uh, Migs uh, Subiri. Do you have any statement? With the indulgence of our uh, colleagues, uh, we will just uh, suspend, it's 12.50 uh, uh, for a lunch break, and uh, we will uh, come back uh, after an hour. The majority floor leader is uh, recognized. Mr. Chair, I move for a uh, suspension of the meeting for lunch break. Hearing none, uh, motion is Mr. approved. Mr. Chairman, uh, I just want to clarify. Just lunch break, Mr. Chairman. Yes, we will come back uh, after lunch break. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. Session suspended. Session suspended. Be We hereby uh, resume the meeting. The majority floor leader is uh, recognized. Mr. Chair, considering it's already 2.17, the members of Congress have to be back uh, in Congress by 3 p.m., and we understand that the members of the Senate have to uh, be on time at their 3 p.m. session. Mr. Chair, I move that for lack of material time, we suspend the deliberation of that interim appointment of Mr. Teodoro Javier Rebosa, Secretary of Department of Health. So move. Second. Second. Okay. On motion of the majority floor leader, Julie seconded, there being no objection, the Committee on uh, Health uh, hereby uh, suspends the deliberation of the ad interim appointment of uh, Secretary Teodoro Javier Herbosa, uh, Secretary of the Department of Health. Okay. No?